Mic check. Mic check. Shit. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Playtime's over, mate. You're going to the Mic check. Yeah, I got it, right. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Does anyone need this? Moving. I'll take. Enemies in the area. Enemy soldier incoming. What? What the fuck? Let me reload, man. What the fuck am I playing with strangers? Target down. Get over here. You have to get us now. No, you're gonna die right there, I think. Give me a gun, bruh. He's right here, he's right here. Fucking sucks. Fucking. Time to earn your freedom, soldier. Learn from the lot.
favors from you. Your cat keeps rubbing against the kitchen island, and I can't return the favor. Can you give her extra pets for me? After that, could you bundle your renters and car insurance with Geico? We could save money, and it's easy to do. Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Enough practice. Time for the real thing. Soldier, mark a drop point for your team. Avoid the gas, get to the safe zone. To earn redeployment. Fight's on. Practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective right there. Well-placed stone. Fight's kicking off. Get yourself sorted, you're up next. Your teammate got proper sorted. We're sending them home. You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Stand by for redeployment.
deployment. Losing ground. Ikaw. Road to ano to? 50 wins. Wala pa loads. Kaumpisa lang. Pa-invite naman. Pag may spot. Kaumpisa ko lang. Random lang to. Invite lang pag may spasyo pa. Try kong sumalo sa kanila pag ano. Patawad nito. In-game pa yata sila eh. Failures of proper capture. Nag-warm up lang. Oh, si Spoonie ko. May module pa yan. May module pa yan. Wala, Spoonik na lang. Wala akong kalaro. In-game lahat, in-game. Supremo. In-game din. Ayun oh. Yo. Tapos na module. Wala akong mic ah. Wala kang mic? Ayos lang. Oo, wala akong mic. Sponic pa.
Lita tol. Panalo Lakers tol. may kasama. Naging dalawa, ano? Panalo Lakers man. Oo nga, panalo. Kaya lupit ni Lebron man. Bumalik na ba? Oo. Lupit ni Lebron. Lahat kompleto. Eh, nag-training sa training ko yun eh. Kaya nga eh. Nag-inuman sila ni Paul. Ni Grace Paul. Sino? Ay. Grace Paul. Inuman sila ni Lebron man. Ha, ayos yan ah. Yeah, eh. Inom na tayo, pre. Sabi ni, Ikong, oh. If you come, ako'y. Sabi niya sa chat. If you come, okay? Si Ikong. Ano sabi niya? If you come, ako'y. Nangirita ako? Yung kamakoy. Si Ikong na nasa stream. Fuck you, Kamakoy. I sell. Bawal bad words. Si Ikaw. Bawal bad words. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy dropping into the AR. Double XP ah. Lakers. Oh, sabi ni Ikaw. Si Ikong, oh. Sabi ni Ikaw. Fuck you. If you come, ako'y, sabi niya. Fuck you, boy. Ano bang ginawa mo sa kanya? Hindi na maglalapit-lapit sa akin, Diyos mo po. Kita to pa. Gagawin yan. Tara, mag-lit sa face mo. Oh, fire up daw. Fire up. I'll fire up. Fire up. Fire up, come, ako'y. Sabi. Parang pagod. Drop point for your team. Be advised, gas is safe zone. Patungo. Game. Dito na. Dami niyan. 1 million. Nasa bunker, kapunta sila ng bunker. Ayan. Ayun. Take na yan. Apat. Objectives updated. Move to the next location. Nice. Apat yung... Yeah. Ang dami dito sa akin, ha? Down ko yung isa. Okay. Baba ka dyan, bro. Nag-scout yan sa akin. Apat din sa akin. Yeah. Sige, balik mo yun, ha? Balik mo yan. Oh. Yan ba yung natuturunan mo doon?
fight is over. Sort them out or capture the... Nasa left side mo dyan. Left side mo. Right na siya. Oh, shit. Makinig. Looking a little worse. Konti na lang, oh. Your team can still buy you back if they have to cash. Sobrahan sa kape. Sobrahan sa kape, oh. Team can still buy Kape you. pa. Kape pa more. Oy, sungkol na. Nandito pa yung mga kalaban natin eh. Ay, nakuha ko pala yung scam. Nanginginig eh. Nanginginig. Palayo total. Oh, dito doon. Ayun, sa'yo na. May reason pa naman eh. Hindi, wala pang warm up. Ayun. Hindi lahat. Hindi lahat, ah. Boy, thank you. Maraming salamat, mga idol. At Ilitan. tayo Yun, ulit yun. babalik ulit para magpapalda. Kulang ang maliit. Nakatokin naman tayo. Uy! Tama na. Sobra Uy, talaga sa nangyari kape. sa'yo? Sobra talaga sa Nangyari? kape. May snipe ka. Walang nagsiparing dyan. Nakamute yan. Hindi na nga makapatay eh. Ano pa eh, no? Pero, Pabigat pa tayo. no? armor, oh. Wala nga Sobra bang. sa kape. Ayan pala. Oy, red box. Ayun, Yan. loadout. Ito lang. Tara, lodo tayo. Makahawak man lang ng ano. Hindi na nga makapatay eh. Pabigat pa sa pag-rest, ano? Yeah. Ay, red box ulit ito. Naririnig ko. Naririnig ko yan. Red box. Tara tal, loadout. Tara na. Bakbakan na. Balikan natin yung mga hayop. Oh, red box oh. Wait a minute. Kapeng mainit. UAV overhead. Balikan natin yung mga dito kanina oh. Balikan natin yan. Ay, loaded ba? Tata. Nakasakay pa rin Pakita Total, na oh. ammunition. Pambili UAV. Ay, munition box na UAV lang. na. UAV na lang. Ay, Ah, may walang nakabili balak akong kasi. munition. Sorry. Okay lang, okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang. Yan. Level, barel. Ah, Balikan natin. Push Tara, na tara, natin. tara. Balikan natin. Tara. The fuck? saan na kaya sila? Ito. Ito. Ako Nice. isa. Down isa. Shut up, bitch. Third dick. Uy! Dito, baba, dito, baba. May bangtin, may bangtin, Sorry, may bangtin, may bangtin, may bangtin. May kasalanan ko pa kay Papa. Dito sa akin, tol. Paload at namamata eh. Dito sa akin, tol. Andito yung isa, andito yung isa. Oh, nice. Dito sa akin. Nice. Nandito sa akin, meron sa akin. Ito taas, sa bundok. Uy! Crack. Sige. Wala nang armor ko, no?
Ayop ka. Ngayon na mo, halika dito. Ayun na. Crack na yun tol ah. Wipe. Nice. Nice. Ang daming satchel dito. Sasakyan King. Meron pa. Kay Meron Green. pa. Sabi ni Green. Team. Okay. Making. May Okay. C4 kayo dyan. Yan. Crack. Disable. Ayun na. Making... Crack ulit. Asan na? Down. Nice. Third party. Ah, shit. May third party. Dito na. Atras. Dito na. Ito. Sa'yo? Napunutan. Ayun o. Down isa. Sasakyan. Ito na. May nag-drop ulit ah. May nag-drop. Safe zone relocated. Down one. Oy! Plating up. Sana sila. Buhay yung isa. Yung baril ko tol, tangina. Kuha ko yung baril. Punta na ako dyan. Baba tol sa baril. First sniper. Pamark na yan. Nandun Punta ka dito dyan. Kuya tayo. Asan? Sa may red. Dito. Hindi ako makapunta dyan, malayo. Ilang jara. Ito lang ako sa likod, sa may bato. Basag. Meron pa dito. May kumuha na loadout dito. Ay, Ito pabili AIB. Green mark. Kuya, padrop mo nga pera mo kuya. Ay, wala ka pong pera. Ito. Ang Ilang pera dyan. Oh shit. Punta ako dyan. UAV sana, UAV. Dito pa rin siya. Ayun na, bumabaril na. May sniper. Binabaril ka. Kanina pa Puta, yun, meron sniper dito, pa yun, tol. Meron dito sa side natin. Dito, banda. Saan pa Mark? Basag dito. Nasa baba sila, tol. Di ko mating. Dito sa basa. Paglang kami na. Meron pa sa maliit na bahay ito la. Andiyan na yung bilog tala. Nako. Ayun na. Gano'n siya pa? Hey! Nice. Patay na din ako. Dito pa. Dito. Tell me mabubuhay ka po. Dami tol. Ibang team. Ano papa, oh? Nakakatakot na siya. Bakit? Ginalo niya sa akin to. Hampasin ko, tignan mo ah. Saan sila tol? Nandun lang. Gilig na si papa sa'yo. Kasi ang petroleum jelly, anong ginawa mo? Tignan mo yung petroleum jelly ngayon. Ilalagay ka rin niya sa market. Kasi buboy ka masyado. Alam. Lagay ka na ni papa sa market. Wala na. Wow. Took that one, but we'll be back to Nice. Yung kay people. Parang cheater yun. Kaya nga eh. Tapos yung P5 gamit niya men. Finish niya sa akin. One shot lang. Yeah. Dapat pala. Kalat tayo para. Tol, hindi tayo magsikit-sikit. Mag-double click isa tayo.
Oh, man. Naglalag kayo, tol? Hindi. Ha? Naglalag kayo? Hindi naman. Hindi naman, okay lang. Ayos. Eximondo. The heck? Heck. Oh, nawala pa. Dito ka pala. Tatago. Ay, papalimigin ko pala yung aking bear. Yung bear mo, bear? May bear ka dyan, tol? China oil. May damo ako dito. May bunang kapayas. Oh shit, nawala na. Ang daming kat... Ano yung loads? Enemy soldier incoming. Get yourself to proper Yo, warm yo. up. Deploy it soon. Eh! Si Papa yan! Enemy soldier incoming. Kaya dito. Warm up's done. Time to kick this off. Easy. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Tayo. Saan tayo, tal? Follow. Copy. Halapir. Kaya saan ba? Doon sa... Dito lang ito, Saan no? ba? Pero dito. Layo na. Magiking ka? Uy, gago. Legit. Hindi ako nakukuha niya eh. Ay, bro, talo pa ako. Targets are up. Get to work. Teammates in the gulag.
If they survive, they can redeploy. Parang hirap ng lumiko na itong ano. Milsim. No? Sir, I'll get you there. Your teammate is reaching. Stand by. sir. Your teammate has been Strap in. designated I'm as a fine. high-value target. Guard them at all costs. Naka ko yung helicopter nila. Dito sila, tol. Idle shooter. Ayos. Kaya na yan. Loadout na, tara, loadout na. Wait lang, lutuin ko lang dito. Dito pala sa akin may PlayStation. Kaya nga. I'll get you there. Sino bang tao? Armor box ako. Dito sila, tol, ah. Sige, tara. Dito rin sila. Papuntay mo sila dito. Welcome sila. May satchel ako. Kunin ko muna si Jer. Sinasabi pa talaga, ano? Roger. Sige. Nakaking ako, eh. Aking ka ba? Sa LP. Oo. Sa LP natin. Nice, King. King. Sabi, push na natin yan, no? Pero dito tol, ah. Marking armor. Dalawang UAV. Masusunog yung buy station, di nagagana yan. Ay, dali natin dun sa malayo. Dali natin sa malayo. I'll take the stick. Kabog yan. Yun. Kabog na. Wag. Oh! Ate, Damn. Ang bahala. Ano, talipang paliparan. Saan ba sila? Dito. Ito na. Dito na nga, oh. Saan? Ano, dyan na sila? Gago, yung mga yan, ha? Target location. Kaya nga. Para nilang kaya. Ay, yun na. Nandiyan kayo sa taguan namin, ha? Munition dito. Munition mga tal. Target alive. Dito pa rin. Ay, sa taas. Okay. Pala dito, tal. Ganang AK. Contract complete. Most wanted defended. Kinuha pa yung... Sila ba kumuha ng orange box? Yung kalaban. Ako kumuha niyan. Ah. Huwag yan. Kaya may ammunition. Ay, naku. ano na ginawa niya? Pinagbawalan. Ako pa pinalo. Friendly UAV overhead. Sabay ka doon kasi ng sabay. Ano? Out of my way. Marking way. Bend Ay, around. red ba? Mark. May gulag pa na. Mamaya na bibili naman. Dito tayong ano? UAV. Ilang UAV. Ito. Pero... Meron na. Dito. Ito pa, extra pera. May bumabaril ah. Saan yun? Sa bundok mo, sa bundok. Ay, naku naman, Jess. Tapos clear. Ito? Ah, wala na pala.
Oo. Ayun oh. Pag si mama, wala nang strength si mama. Dito tol sa baba na. Uy! Putang. Nasaan? No visual ako. Dito tol. Ay, Sabi na sa bridge. Tangina na. Pangina. Na-ambush tayo. doon na pala sa Para pa, Jer, ah. Teammates in the gulag. Kotse Jer. Ay, puta. Stable yung kotse, man. Stable yung kotse. Doon isa. Basta, tumakbo yung isa. Shit. Dalawa down dito, pre. Dalawa down dito. Sa kotse. Patayin mo na tol. Dalawa dito tol. Patayin mo na. Isa lang pala. May isa pa. Kaya mo na ako. Oh. Dito ka sa mga. Ay, dito. Dito. Sa likod mo tol. Dito sa likod mo. Ano na dito eh. Coordinates marked. Okay na? Sa harap din natin meron. Oh, shit. Wala na din sa harap mo. Patayin mo na yun. Mag-isa na lang din yan, tol. Mag-isa na lang din. Kaya mo na labanan yan, tol. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. One-on-one din to. Meron sa taas mo, meron sa Dalawa taas. sila, dalawa. Ah, dalawa. Sige, Ano, sinusugot ka na? Friendly loadout drop on the way. Nice! Tuluyan mo. What? No way! Meron pa likod. Nice one. Fuck! Nakadali rin. Yun pala yung bounty mo. Redeployment. Okay lang, patay naman isa sa kanila. Soon. Yeah. Nakadali. Nakadali pa Meron rin. dito? Meron ba? Meron ba dito? Doon sa bahay na yan, ayun na bumuhay yun. Ayun, bumili. Tulad ako, pre. Isa lang yan eh, isa na lang yan. Ayun ako, bumaba. bumaba. Kakapin niyo. Yan, walang baril yan. Yan, kukunin yung baril niya. Bumuhay yun. Ayun, Tawag bumaba. ko tuloy. We're nearing Ayun na, the bumaba. front line. You lose, your fight is over. Labas ka. Ayun, inap. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. In that one. We're sending you back to base. Sige. Ako. Sige, tiis ka ng dali. Nakabala tol. Ay, Yun lang. Yung kanina. Yun lang, wala ako. Wala rin tol. Doon pala, di mo Sayang. na pala inubos. Come here. Halika na, tiis. Hindi mo natuloy yung isa, tol. Hindi tol. Sa... Puta, yun lang ako bahala. Buto lang White ako. na sana sa'yo yun eh. White na pala. Kaya nga eh, wala na yun eh. Talaga yung Timas wipe. You're lucky, man. You're lucky. nabuang na bata niya. You're lucky today. But not Ikaw talaga si Jace. Literal na Jace na ka. Tomorrow is another tomorrow. Babas ha? Puro ka babas. Anong yawa? Laban? Sabi niyo, laban? Yawa. Anong gago? Magandang ka na lang magtutulog. Gago pa pa. Oh. Sayang. Babas? Patapon niya ng ano niya hal? Diaper niya. Wait lang naman. Identified most wanted contract. Yawa. Change ng diaper. Oh! Pintana natin. Meron naman. Ang lakas sa labas. Hindi. Ano yung mga yan? Sarado mo na lang. Yan na muna. Nainitan ka, diba? Lagay mo na dun sa sniper. Tol. Para magkabala.
Walang bahala ka, tol. Hindi, yung kansana. Yung stopping tower. Oo nga, no, tangin. Oo nga, pala. Pwede mong Wala na. ibalik ulit. Hurry up. Sige lang. Yun. Si Rolly Makaspak, si Hindi pa loaded. Carlisle yun ba? Oo. Carlisle? Carlisle? Paring Alex. Si Lodi. Yun. Saglit ka. Stay here. Ayun lang, loaded na dyan. Kala ko tao. Idol, Carlisle. Ikaw ang idol ko. I'm doing something. Your hands. Idol sa, Italy. Bebe? Italy. Ang malupit. Dali ka na. Nakatakutan sa Warzone. Ay, kailangan kasi mag-play. Kailangan kasi tayo. Pag sinari upo. Oo. Pabuhat lang ako sa kanila eh. Para makapanalo naman. Tagal lang din nakakapanalo eh. That's a pig. That's a ship. Ship. Oh, kompleto ah. And we're done. Get. Ingat lang, baka may nagka-camp dyan, tol. Kaya, Ah, What? tricks. Tsaka ata dyan. Oh, Lods, Carlisle. Hindi mo kayo malupit. Hindi mabibili ka na, yun lang pala. Taas. Malupit sila. Oh shit. Ay, boy ako. Putik na yan. Papabuhat lang Thank ako. you. Taas ko na pinili mo, tol. Ilang tol? Your teammate has been designated. Pahala sa tol. Ay, nagigigil ako sa'yo, Jason. Ginagawa lang kami para Bili ka na. protektahan ka na. Pinili namin tol. King ako pa Sige, tol. Hindi pa loaded din eh. Yun, lupit. Ay, may bumuhay. Closing in. Eh, Ako yun, wala. ako yun. Tumuhay ka. Last game. Oo. Sir, ano yan? Daily flight na. Hindi kahit lang malakas. Wooden seats on. Pag natapos yung game, pang loadout to. Kaya, Hindi na tayo lalayo dito. Hostile. may ano pa siya. Buhay. Swerte naman. Selfie. Basag. Loot ko lang yung isang bahay na hindi mo nalagtal. Uy, nice na to ko. Eh, Ayan. Yun lang. saan yan? Dito na. Ito na. Napin ko muna. Saan ba yun? Taas there? Ay, sa taas? Hindi ko alam. Wala sa sniper. Dito na. Dalawa sa taas bundok. Okay. Try kong ganito ko rin. Dito tala, dito. Yo. Tama. Dito na. Sa amin. Ata. Copy. Yun, sa taas ko. Sa taas ko tol. Contract Ay, failed. bubong taas, pal. Took a third down. Bubong mo? Bubong. Sa bubong? Dalawa.
Dalawa sa bundok, dalawa sa bubong ko. Sa sumber niya. Dalawa sa bubong? Papasok May... yan sa second floor. Meron pa ba dito sa bundok? Dalawa. Dalawa yan. Dito na sa akin. Di ba na-stun yun? Bumaba na ata. Ano? Ano? Yan yung sniper kanina. Bumaba na yung isa. Apat na yan. Nakaload Ano ba yan? Takbuhan tayo. Ang magandang ma-answer sa kanila ng isa. Patay. Nice! Okay, nagkata. Dami pa tol. Squad Ben. Di ka nakita. Nice. Counter kan. Meron pa sniper ko. Nagsiselfie ka. Uy! Uy! I got two of you. Effective shot. Mag-sleep ka na. Dali na. Dali na. Dali ka na. Dali na. Effective Siya shot. mo. Dali na. At ako yung gagawin pa. Ito ni papa mo. Bilis. Dali na. Mag-sleep na. Ay, naku. Sinira. Ay, papa mo na lang magpalo sa'yo. Sino ang ginawa niya? Tira mo ang buhay ko. Boy. Sige. Sige. Yan, pinalo. We'll hold it for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy dropping into the AO. Warm up's done. Time to kick this off. My check. My check ko. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Avoid the gas. Get to the safe zone. My check 1, 2.
night check too. Located a bounty drop. Tol, last game muna ako, tol. Palit sa akin si paring Carl. Sige, tol. Babalik ka? Sige, sige. Gamitin lang ni Mrs. Computer. Sige, tol. Ganda ng ano mo, no? Pagbaba mo, may ilaw. Targets are up. Get to work. Itong bounty, tol. Yun yung bounty, oh. Okay. Wala pang baril. Tayo mo na to. Kaya. Down. Nice. Mabaril dito, tol. SMG here. Pala dito, tol. Wala akong bahala. Meron dito. Ang dami sa akin. Tagging supplies. Dito may bala ka. Munition. Point marked. May kalaban pa ako. Dito lang, tol. Dami Sa, siya. sa harap natin. Nice. Nabul ako. Tara, punta ka na dito, tol. Lolo tayo. Down dalawa. Nice. I'm on the fire. Tulikod ka Meron lang. pa. Uy, nawala si... Wala si Makoy. Nawala si Kuya. Ayun. Dito, tol. Sa taas mo. Basag na yan. Nice. Ito na yan. You don't get paid. Leave. Tara, loadout muna tayo, pre. Loadout. Saan tayo loadout? Dadami sila eh. Bayo. Huwag dyan, natalaban dyan, no? Rally on that vehicle. Di pa loaded yung, ano? Yung ano men, di pa loaded. Tagging supplies. Train. Make Uy, the target location. ayaw. Layo na. Nawala si Kuya. Kaya nga, ano, fallback or Tapusin na natin. yun natin. Vendor marked. Dami na din pera. Enemy UAV overhead. Gas is moving. Gas marked here. Enemy UAV overhead. Ano tayo abot? Okay na. Abot ako. Ako Okay. na bibili. Sige, sige. Kunin ko yung kotse. Saka dyan. I'm driving. Get to the safe zone. First wave to tol ah, first wave. Sige lang. Ay, may kotse ka pala dyan eh. Ah, baba ko na dito. Uy! Enemy loadout drop on the way. Ba't sumabog? Bangga. I'm driving. Saan tayo? I'm driving. Bili mo na ako tol. Abot pa ba? Sige. Hindi na.
Hindi na, hindi na. Bili tayo selfie. Dito na lang tol, isa taas. Tara, abot pa konti. Ay, hindi na. Wala na, layo na tol. First weapon. Wow, pa nga. Tapos. Dito, sa taas. Right, inbound. Kaya na natin yan. Huwag niyan di. Tal, pa-drop ng konting pera niya, Tal. Salamat. Bili tayo selfie niya tol. UAV. Enemy UAV overhead. I'm driving. Ayun na. Ayun na sila. Target marked. Send it. Friendly UAV overhead. This is loader 2-0. Meron dito. Ayun na yung shot. Ang dami. First strike, pasok tayo tol. Meron pa, Fuck you, bitch. meron pa. Oh shit. Nice. Ay, sorry. Nice. Ganda ng baril mo tol ah. Anong baril yan? Ah, Anong baril yan? Ready to fight. You're next. yung Kidlat yan ah. MP5. Ay, P5. Kumikidlat man. Win here and you return to the front line. Lose, your fight is over. Sort now or capture the objective. Puta, meron pa sa akin. Dami dyan. Your team can still buy your release. Wow. That's what I Ang had. dami. That's called head, bro. Wow. Hard out there.
Puno pa. Ikaw, gusto mong pumalit sa akin eh. Sama mo sila ano. Gusto mo pumalit? Wala ka dyan ah. Oo nga, eh. Wala. Hello? I check Hello? Palit ka sa akin. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ikaw, gusto mong pumalit sa akin? Ha? Si Brixel. Sino? Ano yan? Si ano, si Spoonik? Palitan mo ako. Gusto mo? Yeah, boy. Oh, yeah. Uh-huh. Ayaw nata tayong kalaro ng ano, Warzone ah. Bakit? Gal mag-start eh. Ayun na. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Walang nakagurado ko talaga na. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh, yeah. Uh-huh. Uh-huh. O gusto nyo dito? O gusto nyo dito? Dito? Tara, bounty. Alright, soldier. Mark the drop point. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Bounty. Bounty. Kami? Bounty targets in Kinuha na. Fill 'em. Targets are up. Get to work. Bumagsak dito. Push na agad yan. Push na yan. Pushin na yan. Push mo, i-push mo na. Down? Uy, down din ako. Tangina. Kasulubong. Dito siya tol. Down Ano? siya. Down na siya. Sulubong kami. BG niya ako. Ayan sa likod mo. Enemy UAV overhead. Eh, meron pa. Basag lang dito. Target is down.
Well done. Uy, diyan nga pala. Nice. Nahanap kita eh. Isa lang. Lalo. Chance to redeploy. Isa lang yan, di ba? Dalawa tal. Dalawa. Ata. Ano isa? Isa dito, bangkay. Kapatay ko na rin yung isa. Ba't dito sa baba? Patay na yung dalawa. Dalawa. May naka-shotgun kanina eh. Wala na yun. May bangkay dito eh. Patay ko. Saan? Dalawa yung napatay natin. Teammate has been cleared for redeploy. Loadout. Tara. Saan tayo loadout? Isa dyan, di ba? Never mind. Alam ko lang. Looted dito. Dito. Wala na sila tol. Meron. Meron dito. Natin, oh. Meron dito. Dito. Moving. Tulad tayo Tara, tol. tara. Dito lang. Mabilis ang loadout lang oh. Ang dami nila. Sige tal. Dito lang. Ito. Ito pera tol oh. Okay, load. Bili kay armor nyo. Pero Standard. Okay. Walang balang. looted dito. Contact na nandot na sila. Sa window. Saan na kaya sila? Never mind. Ito sa bahay. Down. Blue mark. Blue mark. Ayun oh. Pushing ako kung kaya. Down na yung isa. Ilan to? Tatlo. Tatlo ang hula ko. Kasi yan. Full confirm. Dito. Repositioning. Ay, wala na. Bilis naman. Ubus na? Sabihin, Wala na. mag-isa lang siya. Tayo naman kalaban sila. May isa na eh. May isa dito. Dalawa na yung matay dito eh. Kalaban yung isa. Tatlo yun eh. Tatlo. Oo, tatlo. Isa katawan dito sa labas. Isa dito. Isa sa loob. Tatlo. Tatlo. Found a sniper rifle. Sakto na? Tatlo? Tatlo. Ingat lang dun sa kasama niya. Baka maka-answer tayo. Pa-teamwork. Pati yung F. Be advised, enemy team is tracking your location. Kinuha yung bounty dito. Repositioning. Yan nandyan. Na makita. Yung isang bounty kanina dyan, dalawa yung bounty, di ba? Kinuha yung isa. May tuwa to dito. Tuwa to. Alam mo yan. Tuwa ata. Doon mo makakondate kung gaano ka-steady eh. Dito siya. May kalaban sila eh. Kung ayaw nila mag-push eh, tayo mag-push. Ayun eh. Enteng kabiselte. Bounty averted. Averted. So, Rin nyo kasi. May ibang kalaban. Oo, may kailaban.
Satchel dito. Palaban. May kalaban. Yun yung body niya. Ito. Enemy marked. Si Jero. Down. Nice. Pero ba? Ano pala yun? Kaya sniper kayo dyan. Armor here. Ipag. Dalawa ka. Anong Ipag baril niya? Ipag. Yan. M4A1. Yung bar niya. Yung ipag. AR over here. Parang sawan lang ano. Steak. Ipag. Kaso. Marigil siya akin. I like AK pa rin. Uy. Uy, ano nangyari? Uy. Si Lodi. Ewan tayo. Tag. Daming ulit ah. Ayan na. Saan? Dito sa bahay. Malaking bahay sa pink house. Full health. Saan ito to? Dito? Ito na. Welcome to the Gulag. If you survive, Doon you yung isa? earn your freedom. Ay, isa pa? Oh shit, meron nga. Nasa batuan, dalawa. There's a fight kicking off. Oh, Get ready to fight. You're next. God. Win here and you return to the front line. Eh. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Follow me. The team can still play your release. Tol, salihan ko lang sa Ikaw nga. Sige, tol. Ilan sila? Isa lang ata ito, mag-isa lang. Man. Game like. Everything Wala. we sell is guaranteed fresher than fresh because our associates constantly check to make sure everything is at the peak of freshness. That means Sino peeking kasi at the dapat peaches, nagpapalit na siya ng spotting wifi mistakes, and delving deep into the dairy department. So everything we sell is guaranteed fresh, or we'll make it right. Ralph's, fresh for everyone. Get more ways to save at the Buy 5 or More Save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each. Ralph's, fresh for everyone. If we go to page 11 in the presentation, you'll see that... You'll see we're on target to meet our quarterly... Some things never change. Like nobody can resist popping plastic bubbles. And Geico saving folks lots of money on their car insurance. As I was saying, we're on target to meet... Excuse me, Miss Hansen. Sorry. Insanity. Santino, where are you right now?
Sige, Lord. Low's list. While there's innovation in every aisle, these are some of our experts' top picks for 2021. Customize any pool to win wash. Control your home with a touch. Thanks to Samsung Connect. Sabihin mo lang pagtapos ka ng tumahe. Quell the rain with TV Home by Sherwin-Williams Everlast. And keep the job going longer with the exclusive new line of Flex Power Tools, made for pros. To see who made the full Lowe's list, visit Lowe's.com. Papasama tayo sa road to 100 wins. Road to 100. 100. Sana pag na-meet mo na yun eh. Ganun na rin sa amin eh. Shortcut. Welcome to deployment. Now's a good time to warm up. Enemy soldier incoming. In the sight. In the sight. Windy, win. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Kompleto pa eh, Brixel. Paalam pa kayo no? Kaya Ikaw. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Yo. Pili na. Yo, let's go. Closing on your position. Suggest you get moving. Ilan na lang tol para maging 100 wins ka na. 4 ba? Bibigay namin yan sa'yo. 4 pa. Di. Yan. Then, gusto ko yung marinig. 4 na talo. Gusto ko yung marinig eh. 4 na talo. Ito na yun. Ito na yun. Dahil ikaw lang nakaranas ng back-to-back. Capture contract located. Agawan sa buy station. Kaya nga. Dito. Scavenge up here. Meron dito. Ito yan. Ito yung isa. Enemy dropping into the AR. Ibaba natin ito. Alam ko kalaban to. Iusugod ako eh. Nag-raise siya Dito akin. na. Uy, sangit pa ako. Ha? Saan na? Wala tayong mga baril. Nasa baba. Ayun. Ano sa baba? Uy. Okay na yun. Gago. Shoot mo, blue. Hindi mo kami papatay. Malakas kami. Please. Joke lang. Dapat ba? Puta. Hindi nakita yung pangalan ko. Pero pa dun ah. Objectives updated. Move to the next location. Sa kanila to? Pwede na ba? Tara. Oh, Ano, what? Bago natin yung CD. Ito pera. Dito sa likod. Pera ko. Dito nyo ibagsak ah. Dito natin ibagsak tal. Mamaya na yung captain, nandiyan sila eh. Oh shit. saan kayo? Sabay natin gunin.
Sige. Tara, bili tayo, Jaylee. Ay, nandiyan na. Samahan ako Sa doon. likod niya, nandito na. Espera naman. Ano na, pinabaril na tayo. Down. Saan? Pamark? Sa green? Nice one. Dito. Head now. Naglalag ako. Thank you. Nakabili na? Tara, bili tayo. Tara. Titignan ko dito. Pamantayan ko kayo. Andito sila. Green mark. Saka na to. Tumatakbo na. Dito na sila. Ito yung batatala. Sa banda likod. Titignan ko. Pwede dito na. Balikan na dito, Jack. Oo. Dito na sila. Never mind. Dito pa rin. Bahay na to. Let's fight! Walang bala. Dito tayo amo. May pera ako. Sige. Yan na, may bumaba na to. Rapid na. Dito Ayun na na. ganun mismatag. Meron pa dito. May iba pa dito. Patay mo, tol. Hindi. Wala. Nakabili na ka bala? Di pa, tol eh. Kulang pera ko eh. Tara, bili tayo. Sakto na yun, tol. 4-5 yan. Saka na. Dito na, tol. Jar, wala kang mic jar ah. Ay, kaya pala. Nagsasalita ko eh. Nice yan. Dito na, tol, ah. Sarap. Typing mo? Dito sa kanina eh. Okay, no? Yan na. Putang ina. Down. Nice. Down. Rush. May plates pa kaya? Ito, tol, meron ako. Oh, meron pa. Sumusunod sa'yo. Meron pa. Down. Plating. Dito sa akin, tol. Okay. Ilan pa? Isa lang yung nakita ko. Ay, dalawa. Taas. Down isa. Sa taas. Basag na yan. Pero pa sa likod. Opo. Ibang, galing sa ibang bahay. Shotgun lang puti. Oh, hindi na ako shotgun. Oy! Puta, meron pa. Ano yun? Wala pang loadout eh. Kaya nga eh. Shit. Aliyaw. Sayang. Ito yun oh. Ito yung pinatay niya oh. Nice one. Fight kicking off. Self-sorted, you're up next. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. If you lose, you're done. Oh. Nasa gitna dyan. Wow. Likod ng tanke. First. Dami ako. First na. Hindi ko yan. Yung M16? M16 ba yun? Sniper. Oo. Yung dalawa putok? Kino-hold ko yung yung baril eh. Tsaka og, nandun dun. Kinuha na yung baril natin yan. Ano pa rin sila? Oo, sa baba niya. Station. First shot? Just kabula. Ayun, ayun na. Ang galing naman nun. Hindi na pa. Mas PR. Tangin na, meron pa dito. Ayoko yan. GG na tayo. Huwag tayong mawalan ng pag-asa to. Malay, mapatay mo lahat dyan. Mas station to meron. Don't give up. By station. Wins. Yan. Harap. Tangin na yung labas. Ay, nasa roof eh. Dito ka dyan.
Maganda yung kumpul-kumpul sila eh, no? Kaya nga eh. yung ano, yung... Bili kayo, bili. Ay, meron na sila. Ganito. Launcher na yan. Chat 1K. Ay, pumili. At sarap dyan, yung nag-aabutan ng ano, ng pera. Diba? Kaya nga eh. Sa likod mo ata, tol. Kaya nga eh. Wala kasi ang plates eh, kaya hindi ako makapush eh. Eh, no. Punta ng loadout. Sa likod. Parang nakakatakot sumilip, no? Kaya nga eh. Bili mo na akong plates ha. Yan na. Uy! Mabarilan sila. Oy, plates! Ang ina, mamaya na. Sayang ka pa ng pera. Kaya nga eh. Ay, na nyo. Dalawa. Oh shit! Asa ngayon? Tumakbo. Ayun. Hindi ba yung helicopter pa rin? Ayun, tumatak sa bundok pa, no? Ayun, may tumatakbo doon sa gilid mo. Kaya nga. Ano? Ina mo? Labas. Bilig ka? Ilip. Ito mama. Gago ba? Sarap pagtripan eh. Ilip. Pag sumilip ka. Ayun noon, sa taas mo talo, sa police station. Dikit. Ano? Tapol yan. Naliko kasi yan eh. Tabago nga eh. Ano? Oo, may umano eh. Ilip pala. Kasi. Baba pa. Mahirap tamaan eh. Ano ka ha? Ano may iba? Yan, tatanong ka. O dito. Ayan. Oh, what? Hindi na nababasag. Parang imposible yung mga ganun. Isang dapat na Kaya down na nga eh. Pangalawang beses, wala pa. Tuloy-tuloy pa rin yung lakad. Ang dami ko sinahin na bala doon. Pang malapitan lang talaga yun. At Ralph's, everything we sell is guaranteed fresher than fresh because our associates constantly check to make sure everything is at the peak of freshness. That means peeking at the peaches, spying on the steaks, and delving deep into the dairy department. So everything we sell is guaranteed fresh, or we'll make it right. Ralph's Fresh. Wow, sarap. Pigar-pigar. Sarap na niluto mo tala. Ngayon ko lang niluto yan eh. That's my favorite. Pigar-pigar. We're on target to meet our Napakadaling lutuin. Things never change. Kaya nga eh. Nobody can resist popping plastic bubbles. And Geico saving folks lots of money on their car insurance. As I was saying, we're on... Beef pares kami, sinubukan namin. Sinundan lang namin yung sa YouTube, yung panlasang Pinoy. In every aisle. These are some of our experts' top picks for washer. Control your home with a touch. Thanks to Samsung connected appliances. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Made for pros.
To see who made the full Lowe's list, Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Let's go. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Scavenger contract located. Set a drop point for your team, soldier. Let's go. Ayun. Tayo. Ito na. Saan? Yan ba? Place cap? Balik kayo ko dyan. Ayaw mo nang bumalik ah. Wala kang katamad doon. Tayo. Ito na. Ayan. Saan? Nagilid. Yan ba? Place cap? Nga tayo nagilid. Diyan, mas paglalong lumaliw. Ayaw mo nang bumalik. Magkalaban sa ano? Malapit. Wala kang katamad doon. Tayo. Yan na lang, mill base na lang. Dalawa lang dito eh. Dalawa lang sila. Punta rin sila. Saan. Jer, kamusta ka naman? Eh, Andyan. Okay ka na dyan, Jer? Nag-iiba yung direction. Shoot. Nag-iiba. sabi. Ano nga yung scope? Laban naman tayo. Patagilid eh. Nag-iiba yung direction minsan. Nagilid gaming, tol. Hindi nakatingin sa mapa eh. Located a supply box. Secure that position. Pati kay lead gaming. Dapat yun ang ano kong pangalan ko. Naglalag ako, man. Naglalag ako. Man. Kailan bang hindi? Kill 'em all. Nation box. Niloloko mo ako makoy eh. Oda. Oda na. Emination box na ako. Tara. Oda mo na. Yung 16 dito. Muna ka sa lubong. Patay. Patay ang naglaso. Coming. Yan. Patay yan. Kailan pala datin nyo muna kami. Gago to ah. Saan ka pupunta? May plate box ako. Kakapupukin. Kailangan ko na eh. Oh, hindi aabutin niya yan. Tara, tayo. Trip ko lang yan, man. Pera. Walang pera ko. Pera mga Pera. Wala akong ano, UAV. Loadout drop on the way. Oran. Pinunyanyo. Ayos to ah. So, ito pa pera oh. Kaya hindi may 400 si Daily. Baby title. Meron ako isa. Daily, Ano? saan ka pupunta? Daily, saan ka pupunta? Bakit? Pa yung pera pa yan, pabili. 400 bigyan sa akin. Try ko nga. UAV ako ah.
Ayos ba to? Pop ko yung akin, pop ko yung akin. Sige. Pero na. Go! Kill the Vipers. Ang tao, pre. I'll take the wheel. Contract complete. All supply boxes located. Kunin mo na yan. Yeah. Ayan. Paluto dito. Pera din yan. Pwede na ba tayo na gawin? Sabi ni Lola. Anong baril ito? Kasama siya. Silence, Swindler? Sanctuary. Swindler? Sanctuary. Oh, SMG. Sanctuary. Swindler. Nag-drop po. Iiwan ko na yung sniper. Selfie na ako. Ito pa pera. Try ko lang to. Pera to lang. Trabaho ko ba? Ito, pera to lang. Diyan. Pera. Ito. Selfie na rin ako. Alo. Ito, pera to lang. Selfie. Ito lang. Selfie nito lang. Ito. Bumili dito. Bumili dito. Green mark. May bumaba? May bumaba sa kanya? Kakababa lang. Oo. Tatlo. Sana? Dito to. Sa taas, sa building. Sige. May sniper kayo? Oo. Akala ko naka-sniper kayo. Iniwan ko. Santol? Oh shit. Saan nyo daw? Sige, kami yun. Sa tarok. Yun o. What? Saan tumano? Nice. Okay ka lang Ayun, dyan, bumaba. Ayun, papunta sa'yo, tol. Papasok na ata. Nice. Mamon! Pinches ko pa ito. Nice mo. Saan pa? Sakit Meron yung pa baril ba? nun eh. Anong baril nun? Nadotong ka kagad. Hindi ko alam eh. Meron pa? Pero Melted ka agad ako eh. Pero ba? Ay, ibigay di ba? Sa kanan, dito. Patch ko na sa akin. Papisa. Dito? Papisa? Ay, wala na. Nasa arcade kanina eh. Lumayo? May UAP pa ba kaya? Meron nakatal. Papanatan. Papa naman. May namatay eh. Ayun. Ayun na, sa baba niya. Saan? Lumalayo na. Kapalo. Sa ere. Mark? Wala nga. Sa ere. Iba yan eh. Ito, may dalawa dito sa likod natin. Tara. Malapit dito. Hit natin to. Dito pa rin sa blue map. Ayun o. Paping tol. Troops in contact. Mover spotted. Zig. Ayun, crack. Ayun, tol. Nice. May isa pa. Tara na, Wala na gas. Mabilis yan, Oo nga. mabilis. Holy shit. Yes, sir. Magalis yan, tol. Tumakoy, tara. Koy, tara. Bilis yan. Tara. Pumunta na yung sasakyan sa tabi. Abot pa kayo? Tol, pasakay. Bilis! Nice. Kaya naman eh. Kaya yan. First ba yan? Di ata eh. First. Dalawa. Baka may manggaling dito tol ah. Panda rito. Okay. Ayun oh. Ayan na. Saan? Sa harap natin, Tol. Down. Down isa? Alam yan? Double kill. Grenade over here. Meron pa dyan? Wala na, Tol. Sinubuhan ko lang.
Ay, ito, meron pa. Right. Meron pa, right. Nice. Okay na, Oo kayo ah. Sabi ko sa inyo, wag nyo kaming nahamon sa barilan. Oy, meron pa mga pares. Saan? Ewan ko saan. Ito. Meron pa, Che. Sa baba. Nakatakas pa. Takas pang lokumag. Asan yung napatay? May armor kayo dyan. Ay, Armor ka to. Dito sa mga Okay, good sa katal. Ito, yun ah. Armor. Baka malikuran tayo tol. Baka bumaba yung mga yan. Tara na. Gas is closing in. May nakakalistik kanina eh. Kasabay na. Nakakalistikin na kayo eh. Diniretso ko talaga eh. Nagamit ko tuloy sa LP. Paano natin da? Bounty contract identified. Out of my way. I'll drive. Tol, kung kailangan nyo armor, meron ako ah. Meron pa akong 4. Goods pa good. Extra 4. Gusto mo? Meron ka palang yan. Meron kang extra. May isa ako extra. Enemy team is tracking your position. Paunti back natin. Copy. Saan to? Bounty target has been marked. Kill them. May UAV pa UAV. kaya? Wala na. Wala na tol. Bili na lang tayo. Oh, pera. Walang bili yan. Dito. Stadium, nako. Leecher yan. Kaya nga eh. Gilid. Bigay na pera. Ako bibili. Tatala. Tanga. Pero ghosted na sigurado. Ay, may sniper sa harap. Saan? Mover spotted. Ito, utang 2, 3, 4. Coordinates marked. Nasaan? Patay sa? Nandito pala sa akin. Patay. Oh shit. Dami. Merong iba. Ilan pa? Third party sa likod. Meron pa sa ano tol? Kaya, si bundok. Bundok. Pa. Hindi natin kayang i-beam yun. Pero napatay Lagyan niya dalawa. yung nasa malapit na. Dalawa. May sasakay pa ba? Your teammate was Tol, ingat lang dyan. Nandito yung sniper. Saan bundok? Saan? Dito. Coordinates marked. Wala tol. Teammate has been cleared for redeployment. Baka nagano na yun, lumikot na yun. Puro naka-sniper yan. Diyan na yung tara. Sakay. Sila yung ano. Blind threat. Baka nasa bubong siguro. Kunin mo ba baril mo, tol? Hindi na. Saan ba yan? Sa bundok yata. Sige, kunin mo baril mo. Butang ka, tol. Nandito yata eh. Wala naman, dito sa likod. Dito yung baril kanina eh. Dito ba yan? Dito tayo. Oh shit. Tara. Taas. Tira na Dito tol, may bumaba. Matatapos na naman na yung ano ko eh. May bumaba. Gas is moving in. New Saan safe bumaba? zone located. Harap ko. Sa blue? Evaded the enemy track. Good work. Dito ng ano men. Walang layo pa lang. Oh shit, what? No! Pababa na? Sa taas pala, sa red roof. Dito.
Tangko isa. Nakabang sila sa taas. Saan? Tangko isa. Pasok ako dito Hold safe sa ka loob. dyan. Sige, babayin kita. Daily plate na. Pasok muna ako tala. Out of time. Scrub the contract. Enemy UAV overhead. Ay, ako. Dito. Dun, ah. Taas tol. Oo, tayo. Nandito na sa akin. Nandito na sa akin, yung isa. Parang. Dito yung Dito isa na sa tol. taas. Gusto mo itong gina. Ano, bumaba kayo ngayon. Oy, ito na. Tang ina. Surviving. Dito tol. Ay, ito, Wala na. dalawa sa taas, tol. Soon enough. Oo, dalawa. Di pa nakarack yun, di pa na-down. Shout out. Ano na? Mark Ano Anthony. niya yung bala ko? Ivanes. Putang ina. Ikaw si Pain. Pain, di ba? Listen up, From- soldier. Win here and you Yan, return to the front line. parang hirap nilang patayin. Nasa ano sila eh. Ay, ganun sila. You gave them a proper sword. Stand by for reinforcements. Your teammates done in. Wow, ayos Return ah. to base. One shot, one kill. Oo, tinapos mo. Kaya nga eh. Teammates What? done in. They're returning to base. Ayos ah. Team is KIA. It's up to you now. Ay, nako. Mag-glitch ka tol. Mag-glitch ka na lang tol. Pag-ting ka mag-glitch. Tol, may step pa dito. Mag-glitch dyan, di ba? Ano yun? Ayun, sniper. Galing. Yun yung scope. Suot pala rin tol. Gusto mo. Enemy UAV overhead. May glitch ba dyan? Designated yourself as a most wanted target. Stay frosty. Zero lang malakas, man. There lang, malakas. Yun lang. Wala kang mic clear. There, wala kang mic. Ay, wala ba? Oh no. Oh! Wala ka lang mic. Ano sa taas, men? Sa roof? Ah. Ilokano, Lods. Ilokano. Ilokano ka rin?
Ilokano, Lods. Taga saan ka, Lods? Yo, balita. Yes or no? Yes or no? Pick one. Low, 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 low. What is that, dude? Open up. You serious? Holding for deployment. Now's a good time to form up. Enemy dropping into the AI. Ang lakas ng... Tayo-tayo ka pa eh. Just to get moving. Just to get moving. Saan tayo? Pili na kayo. Tayo ay dito. Ano, pabalik? Pabalik yung aeroplano. Balik sa aeroplano.
Sir, gusto sa malayo. May baka eh. Takot ano? Meron din. Game box na Dami ako. pala Ako rin dito. ng kilo. A-Max. Game max. Yan na kilo. Kala ko malakas na yung kilo. Kilo malakas nga eh. Ganun tayo. Palaban pala to. Kala ko si Daily. Meron. Hindi ako may binabaan dito. Ayun, bulag. Oh shit. Bagsak sa gulan. Ang ilang Yun, tao. bulag, mga... Ubusin natin mga yan. Ano ko? AMD 3700X CPU. Tingin naman baril kayo, dadamage nyo. Isang baril. Listen up, soldier. Win here MSI, and you hindi, return to the front Gigabyte line. But if you lose, MSI you're up, soldier. X570. Ay, ito na naman. Ito naman yung N16. Takot ka na lang itong ano. X570 motherboard, gigabyte. Gigabyte. Vendor mark. 32 gigabyte RAM. Graphics card ko RTX 2060 lang. Nvidia. Yung setup ko sa streaming dual PC. Yung streaming PC ko ano lang, lumang PC. Hindi ko alam yung specs eh, masyadong luma na eh. Tapos yun na. Oo, tol. Hindi pa natin matapos. Ito tayo. Scavenger contract located. Luri. Ikaw, sakto pala, tapos pambuhay kay Jer. Hello, Data. Claymore set. Salamat po. Tagging supplies. Lalaban Happy dito. UAV. Ano ba naglalaban? Napuputo ka na Dito. Located a bounty contract. May tao dun no, sa bounty. May extra plate kayo. Pag-drop lang isa lang. Ito tayo, sa Monty. Tara, Sige, tara. sige. Repositioning. Dito tala. Dito. Gracias. Ito talo. May ano ako. Plate, Tala, plate, ito plate. pala. Relocated. Disregard that. Armor here. Ito plate ha. Armor here. Sige. May tao dun sa bounty kanina tuloy. Yan, Thank you. Enemy UAV overhead. Friendly UAV. UAV overhead. Nice. Thank you. Nasa try na sila. Sila. Heading to location. Ayun na, tumatakbo na. Nasa bus na, tol. Sige. Ito na, tumatakbo na. Yun o. In contact.
Hoy! Balik ka. Tatlo. Makita. Dapat tulong kami. Oh shit! Paano ko na down? Oh shit! Oh my god. Dito na papa ko dyan. Ito. Putik na yan. Fuck. Jet. Para naman naka-SMG itong tumakbo. Yun, nalalakas ng baril nila. Scavenger contract located. Yan na lang ba yung scab, tol? Scavenger contract located. Dito na sa blade. Tara. Vendor marked. Pakikuha ko nito. Marking rendezvous here. Oo nga pala. Okay, upgrade. Isang loadout ng dito tol. That seat's mine. I'll take the wheel. Vendor marked. Kabati na! Tol, bibilang loadout. Tol pa yung pera. Mabili loadout sa kanya. Discount pa doon tol ah. May loadout pa rin. Enemy team is tracking Go the for it. location. Friendly loadout. Ako agad? Yeah. Closing in. Contract complete. All supply boxes located. I'll take the wheel. Tala na Jer, para makaghost ka Jer. Hindi lang ang plates ko. Balikan natin ko sa mga... Dito ko lang, para makaghost ka. Balik ako din. Gugusto ko din. Sige. Bahala na lang.
bala kayo? Wala. Tol. Okay na pala. Bibili ako. Hindi, wag na. Bibili ko. Okay, sige. Saan tayo? May fully loaded ako. Alam mo naman, ayoko na hindi tayo kompleto eh. Bibla UAV ito lang. May mga bala dito. Ay, ang pera Selfie ka na lang sana. Selfie na. Ito lang, pera to lang. Selfie niya. Copy cash drop. Sa mga bala. UAV pala. Mid caliber here. Wala. Tara. Sender marked. Dito, Jero. Spotted some cash. Nadara ko na. Selfie, Jero. Kapag ng mga donation. Copy cash drop. Bala pa dito. Need scout rounds locate. Wala pa dito. Ito pala si Ikaw. Oo. Selfie oh. Found medical here. Shit. Malkiat. Akin na yan. Shit na malaki. Lagi ako mamatay eh. Sa akin na to. Pangalawa. Pare-parehas lang tayo namamatay. Dalawang buhay. Tatlo na to eh. Sigaw naman to. Bala pa dito. UAV tol. Mid caliber here. Papapapap ko na. Nice. Sige, pop Ko na muna. UAV. Sige. UAV overhead. First strike na lang bibilin ko. Dito. Bila ko UAV. Relocating. Ghosted na rin yan. Yeah. Cluster na lang. Yun na lang Pera ako, to lang. UAV to lang. Meron ako. Spotted some cash. Kasi ano. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Tatal dyan ah. Armor here. Meron ako. Shot siya sa baba. Uy! Bibili. Nice three lang. Alam, dyan na lang wala. Side. Box out. Sige lang dyan. Dito Jero. Selfie Jero. Medical supplies located. Tatlo na sana yung selfie ko eh. Daming nag-offer eh. Ito Jero. Ito. Paano ko rin ba? Meron ako. Selfie? Ito pa. Natin. Power Ranger. Kaya nga. Hindi kan tayo tal. Paano ka itong bante tal? Abandi. Bounty target is up. Let's get it done. Ulit naman din Baka may din ano. Circle. Oo, nandito. Nakatabi. Pag namatay, kilikon tayo. Sige. Bounty on that vehicle. May UAV pa ako ah. Okay, may tatawid dyan. Ilang UAV meron kayo? May isa ako. Airstrike ako. Cluster ako. Ito tower tuloy. Ante, most wanted. Diyo. Moving. Target right here. Ayun o. Disregard that. Cancel that. Affirm. Cancel that. I-trap na. Cancel that. Mamatay yan, most wanted yan. Okay. Ayun o. Affirm. Affirm. Punta dito tol. Punta nga tol. Allied cluster drop. Be advised. Friendly precision airstrike. Kainin mo yan. Inabot. Oo, makabot. Kaya nga. Nakayip niya yan.
Ay, hindi, ano. Hindi bounty yung ano. Tayo ang pera to. Iwan din. 800 Nandun lang. pa rin. Dulo lang airstrike tol. Okay, sige. Pasok ka na yung UAV ka tol ah. Tawid muna tayo tol, bakit tayo bumarot? Sige. Tara. Nag-exit tayo dyan. Ay, nagkakampi mo. Ay, may binili dito. Top ko na to. Copy. Dami. Truck. Saan na to? Saan? Ito na tol. Pumasok, kumakay. Tayo sa kabila. Huwag kayo lalabas sa kabila tol, nagkaabang... Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Nice. Huwag kayo lalabas dyan tol sa kabila, nag-aabang sila. Dami dito. Airstrike ko lang. Pasukan mo. Oh, dami siya! Ay, sundan mo na airstrike! Sundan mo na airstrike! Dami Bili siya! pa airstrike. Bili airstrike. Bili pa. Wala nang pambili. Ito. Meron dito. Ito na lang. Nag-i-snipe yung nasa taas ah. Na lang, blue mark na. Marking new safe zone. Naghahanap ng matatamaan. Yun. Nasa sa dito lang. Dito ata. Sa tabi ko. Enemy marked. May pa yung nasa building eh. Saan siya? Ito isa. Nice. Dapat. May sniper ah. Yeah. May nagsisnipe. Kaya nga. Left na tayo. Pero may kalaban sila dito. Tara. Dito pa rin ah. Mover spotted. Make for target. Wala tayong laban dyan to. Oh, meron sa harapan dito. Purple. Oh, purple. Sa akin. Right, nasa right side ah. Dito. Ayun oh. Yes, sir, Makoy. Nasa mo. Dito tol. Nice. Nice boy. Losing ground. Wala ako ng airstrike. Sige. Isang baril na. Dapat. Kunin na yan. May lumilipad dun eh. Lumilipad na baril. Oo. Kaya yung dragon, oh. Yan? Dragon na. Paano lumilipad? Meron sa harapan natin tala. Pwede natin Salta kami tol. Parit na tayo. Pwede natin Tara. yan. Stability flight. Kaya nga. Ingat lang tayo ba mag-an tayo. Oh, sabay station. Gate natin to. Gate natin to. Tara. Kita. Nabot. Ikan ta no? Bawas pa yung ano. Ayun o. Pangin na, dali pa ako doon. Dami pa rin. What? Oh my god. Dinapaan ako. Ay, ba't alam? Uy. Ba't alam? Kaya nga. Kaya tapos tumutok na sa baba. Bababa tol. Sa left side mo. Kasabay. Takbo lang, takbo. Mamamatay ko. Takbo lang kayo, takbo lang. Bilis naman ang gas na yun. Gago yun. Tulog ka na dyan. Nakatutok sa pader.
Pambihira yun, no? Pambihirang nilalang yun. Oh, tumigil siya. Diba nakamotor siya? Tumigil siya tapos tinutol na sa patal. Sinusundan ako. Alam na. Si Santino ata yung napatay natin sa ano ah. Di ba ganun yung karakter niya? Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gap. Get to the safe zone. Saan tayo? Scavenger contract located. Scavenging some gears. Check. Stay. FT ata si Psycho nga. Di naman. Meron na? Saan? Meron na. Tara na. May gumawa na. Clear to engage all targets. Dito tayo. Moving. Pala eh. Hindi na tayo babagsak eh. Yeah. Pero sa baba, guys. Oh. Pero sa ilalim ka. Ako yan, Tol. Ako yata yun. Hindi. Bye. Lagi pa kayo. Oh, what? Ano? What is that? Uy, yun dun. Dito pala. Waypoint marked. Second floor. Meron nga, Tol. Second floor. Asa. Make the target location. Habot na. Asa ka? Huwag na tol, inahabol na ka. Ilan yan? Diyan sa'yo, Ikaw. Dalawa. Ilan yan? Patay kayong dalawa. Basag. Dalawa na lang sila. Papunta na. Oh shit. Be advised, enemy team is tracking your location. Mamatay Tara na dyan.
There's no way to run. Patulong, tol. Wait lang, tol. Tata, nandito na. Patay isa. Nice. Ilan yung patay mo dito, tol? Dalawa, tol. Meron pa isa. Isa pa yung naka-mid-sec. Get ready. Listen up, soldier. Win here and you Ayun. return to the front Yung isa line. nagpakamatay yung isa. Tinuluyan. You're up, soldier. AFK yung isa. Buckle up. It's a little worse for wear. Sila yung ano? At may ito rin dito. May baril din sa baba. May baril yan. Dito na tol. Sniper. Sana. Sniper. Palap tayo. Ha? Meron dito, meron dyan. Meron dyan. Kita ko kanina. Ayun, nandun. Moving here. Dito sa bahay. Moving. Tatlo na yung trap mo, tol. Sila yan. Ito. Tantol. Left side. Left side tsaka right side yan. Oh shit. Ay. Dalawa sa akin. Nakataso sa bato. Ay, nakatapa lang dito. Toto lang to. Nakalaban sila tol. Dito lang sa may band. Wait lang, tol. Sige lang. Tapa ka lang tol, huwag kang gagawin. Dami sila. Nasa akin. Oh, fuck. Pabantay na eh. Kaya nga. Dalawang team pala eh. Kaya nga. Sayang. Uy! Nice one. Oh, ito yung pag-gaso ng bayad. First time ko lang gagawin ito. Makikinig na. Parang yung na. First time in history better. First time in history. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep it secure. Tan. Kiss my cherry pie. Kape pa more.
Bumili dito. Saan binili niya? Ha? Pababa na. Binili niya. Oo. Dito pa. Road trip ka tala. Road trip. Malakas. Ay, kung lang malakas. Tuloy ka doon. Road trip si Mayor. Kalaban dyan. Hoy, hoy. Nice one. Thank you. Thank you. Bumili dito ah. Nasa purple pa rin sila. Oo, bumuhay. Tayo. Pupunta sa loadout. Sa loadout. Uy, sa akin. What the hell, man? Oh my. Hindi mo na lang yan. Tara, alis na tayo dyan. Kung kaya mo. Kasi kaya nakita nalito na sa amin. Andito na. Hindi mo na lang yan. Kaya mo. Pwede mo na lang ito, bababay ko. What the heck? Tara dyan, tara dyan. Ayun na kaya. Tara. Ito na lang. Ba't na lang kaya pa? Bagsakan ko yung isang ano? Bagsakan ko yung isang... Gunner scavenger. Kaya tayo. Yun pala eh. Gusto mo bagsakan Ito ko lang yung kaya. isang ano? Scavenger dito. Isang... supply run. Ito, escape oh. Ito, escape. Yeah, the scavenger. Yeah, the scavenger. Tara? Ay, may bumaba to. Tara? Bumaba to. Bumaba to. Kinuha yung Tingnan ko chopper. dito. Ito, kunin na natin ito. Tapos kunin natin si Martin. Gusto mo. Wait lang to. Hindi kinuha yung escape. Oo, hindi kinuha. Hindi pa lupit sa ilalim. Ano yung sasakyan ko? Nabili na kayo isa. May station shield. Dami dito. Dami. Pasukan na ito. May station shield. Yan lang, sa gitna. Sa gitna. Hindi mo pasok sa gitna. Bakit? Hindi pa lupit yan. Maboya ata ka ng isa. Sino Magkalayo maboya? sila. Magkalayo sila talaga. May kalaban Sino dito. to? Marami pa naman loot dito. Marami mo papunta dito. Laban dyan. Papunta dito. Alis kami. Coins. Bigyan mo pera mo tol.
Ano? Pwede pa tayo dyan sa... Baluted dito. Thank you. Yeah, no problem. Tower. Makapag-loadout pa ata tayo ah. Tangin na may tao. Tower? Tao doon, tower, oo. Ayun o. Kung ano. Gas is Ano closing ba? in. Relocating the safe zone. Bababa dapat ako doon sa taas eh. Ayun na, binabalo na ako. Di pa loaded dito. Ano loadout? Hindi ako makakalis. Dito tayo, Tan. Oh. Teka lang, lilihis ako pang may sniper ako nun. Wala na Sige, lang tol. akong makuha ang plate sa pucha. Sa tayo loadout. Yan. Wala na akong makuha ang plate sa pucha. Tibag mo lang. Tangin na makakawala ko ng sniper. Nagtibag ako bago ako pumasok sa loob. Hindi lang ako tamaan eh. Sabay sarado ko ng pinto. Kala nyo, ay lang magaling ha. Ang galing tumakbo to. Gas is closing in. Tapos sinunod pala ako. Yan lang. Tayo ah. Saan tayo mag-load? Kalmana pa. Ako nabibili tol. Sige, sige, sige. Airstrike ko, airstrike ako. Pero dito. Pabackup lang ako doon. Didistract niya yung tower. Oh, sige, sige, sige. Airstrike ko, airstrike ako eh. Sabi mo pag-airstrike ko na. Sige, airstrike mo tol. Pag nakalapit na si ano. Ay, bumaba. Sabi mo pag-airstrike ko na. Bidal. Ayan, bumaba. Dip. Tara dito. Ano yung kotse ko? Ayun. Kabila ko ng loadout. Alis na yun. So, nakabila ko ng loadout tol. Kaya bumaba ta ulit. Relocating. Para loadout. Pwede natin kikip yan tol. Dito natin ibaba sa likod nito. Relocating. Friendly loadout drop on the way. Dito pa sa Baka mag-skip tayo. yung munition ko na nahulog sa bus station. Okay lang. Tara na. Tara. Dito. Repositioning. Coordinates on the mark. Ano, pera. Sizing in on care package. Hindi na. Ito man. May nang pumick up tong... Ito, Jer. Jer. Marking armor. May nang pumick up tong karakter. Satchel tol. Marking armor. Yo. Nag-loadout. Mataas. Loadout. Walang bilihan dito tol. Kasi wala bang bili. Box sa storage yun. May plates pa kayo? Oo, tol. Dito Meron, sa akin. Nangyayon ako isa. Dito na. Okay na ta. Thank you. Gas is moving in. New safe zone located. Hit na lang tayo sa gas. Pakay tayo. Vendor marked.
Dami lang pala. Gusto Kala ko niya. malayo. Contract failed. Let's sharpen up. Takbo lang tayo, tol. Enemy UAV Ay, gusto nyo overhead. ba sumakay? Hindi na. Huwag na, Ghost tayo. marinig pa tayo, tol. Sino ba ghost? Pwede. Kung pa pinili talaga. Tayo ghost. Oh, may gana. Oh shit, hindi na. Pera ko, kunin mo lang. Labas na. Pinili talaga, oh. Hindi lang tol, hindi lang. Ayos lang yan. Takbo. Yung pera ko, kunin mo lang. Daan. Buhay niya. Malapit sa pader lang yung pera ko eh. Wait lang, tol. Sige. Padahan kita. Padahan na. Recon on my position. UAV overhead. Sige, takbo lang. Tayo na mag-gatekeep sa kanila. Friendly UAV overhead. Ito, pera call. Ang ghost. Tangi lang ako ng ano. Sa pera. Copy cash. Doon na yung pera. Gatekeep ko lang to sila. Tangi lang ako ng ano. Sa taas tayo ng superstore. Enemy Ito. UAV Station, overhead. may cover na lang ako. Diba tayo siya? Armor here. Punta ako sa buy station. Pera, tol. May cover na lang ako. Sige. Got you, Tapon ko bro. na. Dalawa. So, pwede natin gatekeep to nasa likod ah. Tapon ko na ah. Agis mo na, tol. Bumaril sa atin. Uy! Tapon eh. Patasin na tol. Sige lang. May akyatan dito. Dito tol ah. Nagbuhay. Gas is closing. Get to the new safe zone. Pera kayo. Bili tayo AB. Sige tol. Tara, bibili ako pa cover ako, tol. Pera kayo. Nandito ako tol. Sige tol. Ah shit, nasa taas pala. Friendly loadout drop on the way. Yun, may loadout pa. Friendly UAV overhead. Bumili dito. Uy, May tao dito sa harap ah. Vendor marked. Bumili lang sa dyan. Sige. Vendor marked. Uy, shit. shot niya dyan. Nangyari. Nag-DCC ano, day. Oh, nawala siya. Paano na? Wala. Pag-chat niya dyan, na-DC. Oh, nawala yung ano. Oh? Nawala. Walang, tol. Paano na wala? Nung Di ba, pagka-DC ano? niya, nawala eh. Loadout. Loadout? Oh, nawala. Naman ni Daily Flight na DC rin. Yung pagka-DC na ano, nawala eh. Tara to. Enemy UAV overhead. Wala. Tinama ni Daily Flight na DC rin. Naman ni Daily Flight yung loadout. Tayo. Mag-ghost lang ako tol, pa-cover ako. Tinama Teka, ni tol, Daily papunta Flight na rin kami dyan. loadout eh. Wala, dito lang tayo. Tayo, tol. Dito muna tayo. Sige, dito lang kami sa warehouse, tol, ah. Sige. Pasok ba yan sa ano? Mag-ghost lang ako ah. Medyo. Okay, diba? Sige. Dapat makakit tayo din sa ano. Mag-ghost lang ako ah. Sige, tol. Sige. Go. Sige, cover ka na. Okay, bumili. Hindi ko makuha. Puta. Ay, mali. Ay, bumabal sa akin. Dito sa harap ko. Hindi ko makuha ang pucha. Gas is closing. Get to the new safe zone. Nakatingin ako sa likod.
Nakatingin ako sa likod. Pa-left tayo, left tayo. Tara. Tayo sa mga crates. Tingnan natin itong likod na tayo. Enemy UAV overhead. Dito lang muna tayo. Okay, dito lang guys. Under fire. Ground. May bumuhay sa right station. Dito lang tayo. Bumuhay sa May right bumalik, station. bumalik. Oh, sa left side. Dito. Dapa lang, dapa. Oh, sa left side. Dito. Galing dito. Meron ba? Dapa lang, dapa lang. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Wala na akong flex. Meron pa sa Meron ba taas. kayo? Shit. Wala na. Ito total lang. Meron din sa right side. Ilang. Ito, likod. Enemy marked. Shit. Nasa likod lang niya. Gas is closing. Get to the new safe zone. Nice. Uy! Kaya niyo bumili. Libre 5 ba na okay. bilihan? Ay, libre pala. Ingat lang. Tol, pa yung pera. Di, pwede. Free. Ay, libre Ah, pala. sorry ba? Paano niya rin munition, tol? Munition. Tara, balik tayo, tol. Closing in. Gas mas dito eh. Plates. Uy, may tao dun. Plates. Uy, may tao dun. Diyan sa building na yan. Lang tayo. Dalawa. Ito lang tayo, tol. Nabaril tayo. Saan sila? Diyan sa building na yan. Dalawa. Nag-i-snatch yung ano eh. Okay. Shit, nasa taas natin. Ano din sa loob ba? Meron ba? Meron sa loob. Nasa taas. Ayun lang sila, tol, Yung maglaban. baril niya. Kay, ano ka lang, pa. Sa taas yan ah. Nasa taas. Nakita ko yung baril. Sa loob tayo. Sa taas, tol. Nasa taas. Gas in. Doon lang tayo sa loob. Para pa doon sa labas. Atin sa atin bilog. Tayo yung bilog. Ayun na. Sa kapila. Down. Tayo na. Kasama natin. Down. Oh, shit. No way. Oh no way, man. Ooh! Takbo lang dyan. Takbo. 1v3. Kinakabahan na ako. Nice one. Clutch game. Tamatay sila sa ano sa Clutch gas. game. Kinakabahan na ako eh. Ang galing ko dyan. Clutch game. Clutch game. Nice one. Sayang Tayo ito. takbo dyan. Garage. Oh, clutch game. Sayang ano. Garage. Sayang mo lang ah. Nabisi ka. Oh, tol, utang mo kay Jerry yung isa. Dami yung utang ah. Makita. Bet, nice one, Jer. Alam ko, i-revive mo pa ako eh. Ah, wala na. Hindi nga kita makita eh. Wala na eh. Kaya nga eh. Nice one. Gas eh. Kita ko 1v3. Pit ni Jer, si Jer ang nag-clutch eh. May kakampi ako, gas eh. Sayang, de Berage. Nice. Daily flight. Sayang siya. Berage, nawala ka. Parang ano eh, si Clutch pa yung pagkakabili sa akin. Ba't libre yun? Yun yung kay si Jer kanina eh. Di ba bumili ko? Parang ano eh, binuwis buhay mo eh. Para makatakas lang ako. Daily flight.
one. Maimbet eh. Dito na ba? Tol, wala. Ano pa na. Hindi ko maimbet eh. Wala pala si ano, daily. Nakikita ko online eh. Kaya nga, naka-ano pa eh, naka-play pa eh. Alam mo na, palagi natin ginagawa yun eh. Every game. Nice one, Jer. Ikaw talaga ang pag-asa. Alam mo na, palagi natin ginagawa yan eh. Every game. Takbo lang, pasok lang sa circle. Takbo lang. Pasok lang sa circle. Takbo lang. Takbo lang, pasok lang sa circle. Dalawa kita. Oo. Pasok lang sa circle. Buhay siya na, Yun si lang. Ikaw. Buti ka mo, nakuha niyo yung ano. Habang busy sila eh, takbo naman ako eh. Buti nagbuwis-buhay si Baba. si Icon. Hindi ko ma-invest Kaya siya. nga. Naka-private ka eh. Habang busy sila eh, takbo naman ako eh. Ba't tatlo lang tayo? Oh shit. Hindi ko ma-invite si ano eh. Ito, nag-invest Naka-private siya. Ako pala. Hindi, kasi. Ayun. Tol, may utang kay Jer ng isa. Nag-invite si ano. Ba't ako? Ayun. Nag-invite Ako rin ba? Hindi mo nakita yung clutch game ko? Ay, napanood pala, napanood. Yun. Wala ka, daily na class ni Jer. Hindi mo nakita yung clutch game ko? Ay, napanood pala, napanood. Kita ko, may panood pa. Oo, panood ko. Ano lang, presence of mind lang. No? Sayang mo lang. Tatlo apat. 1v3 yun eh. Kaya nga eh, 1v3. Nasa harap Hindi. na pinutay niya. Hindi, ano pala, 2v2. Kasi buhay pa ako. 2v2. Oo, tapos na-down yung Pero isa. down ka na. Na-down yung isa. Na-down sa gas. Down ka na. Namatay sa gas yung isa. Wala man lang akong pinatay. Science. sa si Daily Flood. Kaya. Nakasakay sana ng helicopter. Malapit na eh. Kaya nga. Sinama mo pa yung loadout, loko ka. Kaya. Busy rin yun. Sinama yung lulo. Loadout ako na wala. Kadisi na, Oo. ano, nadisi rin yung Nagbuka loadout. Pucha. Napapush Nawala yun. yung ganun sa... As usual, as usual. As usual. Jer lang talaga ang pag-asa ng bayan. As Kaya usual, nga. as Tapos pa natin. usual. As Clutch lang, usual. clutch lang. Okay, Dale. Hindi na Sayang. nagpaalam. Sayang sa akin, men. Wow. Eh, kasama ka na rin doon, na ano ka lang. Na-DC ka lang eh. Kaya nga. Connected pala yung loadout sa'yo eh. Hold it for deployment. Now's a good time to warm up. Sabing ganun, man. Oo, si ano pala to? Enemy soldier incoming. Yeah. Ah, dinagdagan ko lang. Sino to? Binago kasi niya yung pangalan niya. Dinagdagan ko lang. Jersero yan eh. Si Jer. Nakakaya naman sa post ko. Post na naman yun. Highlights na naman si Jer. May clip na namang bago si Jer. Kaya naman lang. post yun. Nanalo na. Naman. Tumatakbo na, nanalo na. Tumatakbo lang. Nagkaroon ng Nanalo break na? si Jer eh. Enough fucking about. Now we do this for real. Tumatakbo lang, nanalo na eh. Nag-PM sa... Eh? Yeah. Yung picture mo. Ikaw mo na, bawasan nga ikong yung kalaban niya kanina. Oo. Habang busy sila. Palagi naman ganun yung ginagawa ko eh. Yung literal na run while you can. Palagi naman ganun yung ginagawa ko eh. You'll lead them in. Gas is approaching Clutch your nga eh. position. Move to the safe zone. Nice one.
Daily, ang sarap sumakay sa helicopter, daily. Na may tali. Tapos may mga pangalan na. Papangalan eh. Pwede na matalo, wala na magagalit. Daily flight na lang nagagalit. Pwede lang matulog. Masarap na tulog. Kasama tayo. May kasabay, may kasabay tayo. Pero pag may isa. Kuhain ba natin? Wala na, mababa na yung dalawa. Wait, what? Ilokano. Oh shit. Shit na malagkit. Oh my wow. Magaling pa sa Kaya nga eh. Unahan pa siya, men. Unahan pa ako. Magaling nga eh. Tinatalo ako. Mas magaling pa sa akin. Unahan ko na siya. Kapapanalo ko pa Unahan ko na siya. Unahan pa na ako. Tinatalo ako. Unahan ko siya. Patay pa ako. Kanya lang, nag-clutch game ako eh. Clutch game, Sana baby. all. Kala nyo ha. Di malakas si Jer ha. Do it one, baby. Game, baby. Yeah baby. Back to back yan. Baby. Win here and you return to the front line. You lose your fight. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Worse for wear. You're heading back to base. It's not over yet. I got you. The team can still buy your release. Ganyan talaga. Parang kalalabasan na ito, magkiking na ako ha. Ay, ito pala. May pag-asa pa pala. Ganyan talaga pag ano. Pag leader. Napahirapan muna. Sinubugbog mo na sa una, no? Kaya nga eh. Layo. Pasok na ba ako dito? Buhay ka na talo. Kaya nga eh. Fire station. Layo. Gusto bang car? Daluting ka lang dito, baka map nakabilang na lang. Sabi na nga ba eh. Yun lang. Wala pa sasakyan, tol. Diyan na tol, punta ka dyan tol. Dami dito eh. Uy. Contract updated. New objective identified. Ay, may bumabaril sa'yo. Oh shit, nakalaban. Gamon. Saan tayo maglalaw dyan? Kalaban. Natin.
Baling. May pa rin? Meron kalaban sa kanya. Kaya marami pa tayo pang buhay dito, tol. Surfing? Mayaman tayo, tol. Yaman tayo. Meron doon sa scab. Nandito sila. Sabahin kita ulit, tol. Marking running. Kalaban. I drive. Negative. Cancel loss. Yan na yung gas. Kailangan yung sasakyan. Tara. Out of my way. I'll drive. Okay, I drive. Gre-recon dyan. Samantan din to eh. I'll take the wheel. Yan na, sa likod niya yung gas I take the wheel. Saan tayo? Downtown na. Tangin na. Nandyan. Nice. Bounty pa. Stop. Averted bomb. Uy, di ba ito ba? Dito na ako. Oh, drill pala, no? Drill pala. Hoy! May yung tag-i-snipe sa akin. Dito sa taas. Tata Sabi dito, tol. Ayun na yan. Mama. Ayun na. Nangyari. Na ano ko, naka-loadout na yung iba. Nakabantay sa beach. Dami dun sa taas. Gagawin ko na yan. Gagawin ko. Wala akong marik. Dami dun sa taas. Uy! Dami tayo. Run, Forrest, run! Ginawang go-kart, ano? Run. Oh no. Run, my boy. Oh no. They gonna kill you. Ginawang go-kart, ano? Race track ako. Bago yung bounty. Nahanap ako. Ako pa yung nahanap. Racetrack ang po niya. Ano yan? Shoot. Kasama ako. Ikaw na bahala ba? Daily flight ha? Ay, makol. Hoy! What's gonna happen? Nothing. Kakamdyan sa building eh. Tala, nakadilapit ang bounty sa'yo. Yung... Ako pa yung nahunt eh. Dami nagkakamp dyan sa mga Pwede ba building. ka na loadout? Baba ka sa akin muna. Ano, pares pa tayo walang ba? Tipipin yan. Baba ka muna sa akin, please. Uy, hindi po ako yun. Pipikapin yan. Pinikap nga. Baba ka muna dito, tal. Pera. Ano pera? Si Bounty. Pinikap nga. Hindi po ako yun. Tayo, hindi kita Hindi po ako yun. Sorry po. Hindi po ako yung nahanap nyo. Dalawa pa Di ba po yun? nasa stadium. Balik tayo sa police station. Kuha na rin ako. Thank you. Tol, kuha na rin ako. Balik tayo sa police station. Baka nag-glitch yung mga yan. Station, bala. Sa stadium, nag-glitch. Kakamp sila. Baka nag-glitch Yan, yung pwede mga na, pwede na. stadium. Pwede Nag-glitch. na lumaban. Ako Sa mga duwag. Lumamas na, matapang. Ang mga duwag. Pumabas ang mga duwag. Oo, Uy, una sa diesel. listahan. Ayun, dalawa Sa tayong mga duwag. duwag.
Sino pa? Tapos kayo dyan, mga duwag. Ayun, dalawa na tayong duwag din. Sino pa? Sino pa? Glitch yun eh. Glitch yun eh. Ayoko dyan sa stadium, tol. May glitch dyan. Oo. Bigla-bigla tayo tumutumba eh. Kulang pa ba? No rush, no rush. Alam nyo naman eh. Left tayo, tol. Laban lang ako. Really? Vendor marking my way. I'll drop. No rush, no rush. Alam nyo naman eh. Panghuling laban lang ako eh. Dapat sakay kami. Iwan mo na yun sa bakoy. Abol. Abol. Abol kayo. Ring mark. Lapat tayo. Ay, huwag na. Ay, may tao dito. Lapat tayo sa sakit. Kuha na ito sa sakit. Iwas kayo dyan, iwas. Diyan na. Isa na yan. Ayun na. Gago, ito lang. Barilin niyo tol, barilin niyo. Mag-isa na yata eh. Kasama nakatrack. Nice. Teka. Kasama nakatrack. Kasama pa. Palaki yung truck. Oo, napupin tayo yan. Baka sakuli tayo. Disable lang yan, gago na yan. Down. Diretso. Parang movie ah. Kill confirm na? Okay, confirm. Uy! Oh shit! Baba! Shit. Out of my way. I'll drop. Sa team yan. Kasama na ito, nakatrack. No. The fuck? Ayun, nakalis kayo. Patay ako dito. Alis na ako dyan tol. Alis ka na dyan tol. Wala akong armor, wala akong bari. Kotse naman dito tol. Ganda ng ano, kotse. Kaya nga eh. Oh, shit. May tracer pa. Kaya nga oh. Ito ko lang tol, tingnan mo may loot. Pasag na yan. Uy! Yan. Ganda. Ano yun? Yung tower na malaki? Loaded yun. Tower na malaki pa. Supply chopper yata bumagsak siya. Gas mask. Wait ka muna tol. Maganda laban. May mga pera pa oh. Kaya nga, may pera pa. Nice one. Thanks. Parang baril ko lang to. Oo. Bisa mo paglulot yan. Nice. Parang wala ka sa gitna. Parang wala ka sa gitna. Shopping ka pa dyan Yan ba station sa likod mo tol? Gamitin mo na lahat. AMAX, may AMAX dyan. Oy, babalik kami dyan. Ay, babalik kayo dito. Gamitin mo na lahat. Aba, nawili. Sino may Sino pera sa taas tol ah? Sino sa taas tol ah? Tol, Oh, baba shit, yung pera sakto. dyan. Baba yung pera. Pero dito tol. Yan, bilis mo sa pagbaba ha. Ilan mo ah. 200 lang sa akin. Ayun, may pera doon sa bike station. Pera dun. 3-8 lang. Sakto yan. Yun, may mga baril na pala nakahanda sa atin eh. Ay, maraming salamat. Uy, Yun na nasa taas na ang inano ko. Sige lang. Diretso lang. Panghuling laban. Ikaw naman yung kaklatch eh. teka lang. Alam niyo naman, panghuling laban lang ako eh. Ayan, meron pa dito. Amination ah. Wala na ba? Dito ba? Ano to? Sa pera yan. Ito. Wala nang pera. Tagging supplies. Ito. Natin Pera. dito. Enemy mark. Push na yan. Found a recon contract. Tagal natin Loot natin dito. Parang dito loot.
Wala pala akong ano. Heartbeat. Push right Bomba. tayo. I'll take the wheel. Shopping pa yun, no? Pag-shopping ah. Push right tayo? Sige, sige. Looted na dyan, tal. Wala nang truck eh. Noted. I'll take the wheel. Push na lang yung king. Located a bounty contract. Ba't nag-sniper ako? Pwede rin. Tapos. Natin yung Kunin ko yung bounty rin. Sige. Ba't nag-sniper ako? Hindi ko rin lang naman gagamitin to eh. Uy, Pero lang naman Oy! gamitin tanga ko. na. Uy! Kota man? Target identified. Yun din. Slot the bastard. Tanga na. Oh, 36 na, sakto yan. Hindi ko tamaan. Ang bili. Hindi ko kabisado para 9K. Tanga na, hindi ko matamaan. Sorry. down. Hindi ko kabisado para 90. Nice. May selfie? Yung king. Down Dalawang dito, king. tal. Down dito, down dito. Hindi yung king sa likod nila. May selfie? Tana eh. Yun. Nandyan, tal. Tama, ping niya, tol, ping niya. Pinya. Dito. O, diba? Nice. Enemy UAV overhead. There lang eh. Ang ganda ng barrel, no? Marami yun eh, no? Oo. Ganda ng mga barrel ko ah. Tingnan mo ang barrel ko. Oy! Oo, pa yun ah. Ba't ganun? Ako na lang lagi. Ah, sa likod. Ay, May bumaba na yung bounty ah. Tol. Uy, shit. Exit tayo. Ay, sa likod. Ay, Ito baba na tol. Hindi, isang team pala yan. GG. nag-gatekeep tayo. Oo. Ang ilaga. O, diba? Nice. Enemy UAV not Let's game. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Warm-up done. Time to kick this off.
point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. Tayo. Clear to engage all targets. Layo nyo ah. Bumaba na kami. Sabi naman kayo. Dito, walang recon, walang ano. Ang tao. You're so mean. Sinaril yung sarili. Chopper. Dota. Uy, ano ba? Vendor marked. Tara. Oh, sabay loadout. Likod natin. Ganyanan ka. Armor here. Hoy, sama ako. Ang pera ni Ikaw. Bro, keep running. Loadout drop headed your way. Ito lang. Vendor marked. Spotted some cash. Ranger. Kala nyo ah. Nice dito. Armor here. Sa may loadout. Ano pa tayo? Di pa fully looted to eh. Gusto nga balikan natin. Marking armor. Okay. Layo. Ito lang. Naglo-load up si dito oh. Pero itim yung usok eh. Gas is moving. Oh, may nag-loot dito ah. Dito dito. Armor here. Moving. Uy, may pasatchel talaga sa akin to, tol. Sa akin to. Oh, thank you. I'm so happy. Wala na revive ah. Yun na ba yun? Ayun. Ano tayo lang. Shield upgrade here. Enemy UAV Looted overhead. dito sa building na to eh. May nauna sa atin. Oh no. Kaya selfie. No. Nag-UAV na to la. Sa mga low station dito. Ito siguro. Enemy marked. Sharp natin, oh. Vendor marked. Ito. May UAV na kayo? Wala.
Money, money, money. Money, money, money. Jaro. Yo. Start prep. Airstrike na lang yan. Ito, pera to lo. Oh. Bibigyan mo kami pera, napakalayo mo. E-transfer. I-transfer pwede ba? Magliglitch na yan. Salamat sa ano. May glitch yan. Ito, selfie to lo. Yan na lang. May glitch dito to lo eh. Pinuro mo. Dito to lo. May glitch Meron dyan. Baba ka. Dapa ka lang. Patron ka lang yan. Turuan mo nga kami, tol. Ano yung bounty? Dito to lo. Ito ba yan? Hindi, dito tol. So yan? Dito to lo. Nakababa ka tol. Ito, pero. Ayaw nga, no. Naka-airstrike na ako. Tol, oh. Pwede kayo bounty. Glitch nga, oh. Found medical here. Tong, tingnan mo, tingnan mo. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Lapit na yung malaban. Saan na? Enemy marked. Malapit na yung malaban to. Cancel that. Got it. Dito na tol. Isang team yan, ha? Copy. Saan? Ayaw niyang magpapatay. Ano? Mark the target. Mark the target. Target marked. Send it. Nagpa-plank yung isa. Kunin pa yata yung truck eh. Kaya nga eh. Dito na sa truck mo. Nakakala sila, eh. Ang UAV, eh. Kaya nga eh. Pili ako yung AV. Enemy UAV overhead. Oh shit, eh, whip sila. Bibili sa ano, buy station niya. Loadout drop headed your way. Dito, dito. Yan mo lang ako. Oh shit. May tao. Oh yun, may sniper. Kaya nga pera lads. Bilis. Ito na? Doon. Ping to. Pera. Safe zone relocated. Saan, tol? Nag-us na ata itong mga to eh. Dito na Ayun, siguro. naka-sniper oh. Moving. Andun. Crack. Oh shit, what the fuck? That's new. Mag-ghost mo na ako. Nahulog pa ako. Tara, ghost muna tayo. Ghost muna. Tara. Ito na yun natin hintayin sa kabila yan, tol. Mabili ka na ng UAV. Di pa tol. Sige, mamaya na lang. Pili ba ako? Dito na sa akin. Saan yung loads? Hindi ko alam. Sa likod mo yan. Oh shit, what the Oh, fuck? What shit. the? Oh, what is that bro? Hindi ko makita. Dito tol. Dalawa. Right hand side. Apat. Na-RPG ako. Teammate has entered the gulag. Kaya nga eh. Surviving earns them redeployment. Tara na, Jer. Tayo mag-ano na tayo. Teammates done in. They're returning to base. Okay. Gas is moving. Diyan ba? Di na, git-git nyo na tol oh. Git-git nyo na. Oo. Sunod yata sa akin. Ay, nakasasakyan, no? Kay Ikaw. Scrub the contract. Negative. Cancel loss. Enemy UAV overhead. Revenge yan, mga hayop. Makita. Bilis.
sniper. Okay na. Ay, shit. Ay! Nangyari? May start ako, hindi ko alam. Sino? Yung sumusunod Dito, sa... tol. Ayun, no? Pakita ko. Nice. Ang sasakyan sa'yo. Bomba to. Down. Nice. He just drove us into a... Tuloy ko na, tol, ah. Uy! Meron na sa puno, tol. Nice. May sniper sa stadium. Teammate, Lukulot. Pa dito na kita, lo. Likod may tao. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Alam kaya. Ay, sasakyan na. Enemy supply choppers inbound. Take them out and secure the cargo. Wow. Identified most wanted contract. Your teammate got a proper sorting. We're sending them over. Your team is KIA. It's up to you now. Wala na bang king dyan? Okay. Kailangan to. Pagkaalam na din. Gas inbound. Take them relocated. Panay plates. Sabi na lang? Roger that. Ay, kumuha ito. Supply box located. Move to secure. Marking was sighting in on care package. Never mind. Objectives updated. Move to the next location. Enemy UAV overhead. Ilo. Ay, magulag pa. This is the gulag. Survive and you can redeploy. Mag-kick ka na lang to. King na lang. Ha?
Kung makakalabas. Ano pa yan? Jailbreak. Alis ka dito. Doon ka. Doon ka. The fight's on. You're up Sumasalit next, to. mate. Get ready. You win this fight and you return to the front line. Kaaway If you kayo. lose, you're done here. You're up, soldier. Let's go sort this fucker out. Hindi. You're heading back Oh, to man. Potato aim. Hindi, pinatalo ka na yun para ano, hindi na kayo maghintay. Ikaw nga hinihintay namin mag-clutch eh. Panghuling circle lang yun, gumagana. Hindi mag-camp. Mag-camp kahit anong oras. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Enough practice. Time for the real thing. Ito na ba? Ito na yun. Kabuhat. Game na. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You're leading in. Avoid the gas. Get to the safe zone. Last game to si Ikaw eh. Lods kasi anak si Ikaw eh. Nagtatanong. Kasi anak Last game. nagtatanong siya. Last game. Dexter. Hindi na nang microphone. Sino? Dami nila. Pusin natin yan. No. Ito pa, nice. Okay, pusin mo yan. Pusin mo kami. Basta, ayun. Clear the
Dami yun, no? Ilan yan? Sa taas, sa taas. Dalawang team. Putang ina. Down isa. Nice. Nakala nyo, raid yun. Pumunta dito. Bumaba yung isa eh. Meron dito. Teammates done in. They're returning to base. Meron din, sa kabila. Dito. Nakita ko isa. Enemies in the area! Enemies in the area! Tao. Tol. Pulutit. Alright, takot. Bibili eh. Isa ka sa likod. Marking aid station. Ayun eh. Pabili na natin si ano? Pera. Thank you. Nag-load out na. Dito. Heading out. Located a bounty contract. Okay, sige. Nag-load out. Ba tayo? May LMG dito. Maganda na tayo. LMG here. Busy tayo. Enemy UAV Pasok. overhead. Ano na? Andiyan na. Oh shit, motherfucker. Nangyari. Tali ako tol. May kalaban? Yung aeroplano ko na ano, isali. May ano, sa may poste. Damn. Load out sa ano yun. Bumili. Kunin ko sana yung bounty. May naglo-load up dito. Ilan ko yata? Hindi ko mapin ng photo. Enemies in the area! Disregard left. King. Pero may naglo-load up doon. May area na. Moving. Get to the safe zone. Threat. May tao ba dito? Yung king. Para sa akin. Para sa'yo? King. Akin. Nice. Nice. Nagpupush sa inyo eh. Target marked. Send it. This is Striker 3-1. Good copy. Strike him. Ay, ka na pala tol eh. Nice man. Impact, no joy. Bumili dyan eh. May bumili dito. Station. Marking aid station. Sa tabi lang ni Green. I'm taking fire. Ano? Meron pa. Sa ik. Naka-shotgun. Holy shit. Isa lang tol. Reload. Dito lang. Sakit na tol. Uy, dalawa. Hello. Reload. Yan yung pumatay na. Oh, ito na. Patag na to. Dalawa. Ako kami dyan. Oo. Saan mo siya doon? Wala pala akong bahala. Dalawa pala yun. O yung secondary mo tol.
To the gulag. If you survive, you earn your freedom. Hindi na pantay. Both ready. You're up next, mate. Get ready. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Your teammate's in. Turn it base. Oh! You're up, soldier. Cute na yan. Oh, diba? Stalin ka. Uy! Mag-king ka na, tol. Uy! Uy! Mag-king ka na, tol. Oy, may kalabang ka dyan sa baba. Naman tayo. Napagita ng king, tol. Identified most wanted contract. Identified most wanted contract. Rally. Light diesel here. Or, napagita ng king. Wala na, tol. Dito, tol, ah. Tagging hilo. Oy, may kalaban dyan. Most wanted designation accepted. You're on target now. Hindi na, tol. Oh. More arm out there. Return to base for debrief. Umamaya na ulit. Umamaya ulit. Ayan. Thank you, thank you. Ladro ka pa, Lods? No. Oh, Lods. Balita. Balita, Lods. Balita. Balita. Cloud Balita. Balita. Si Koy Koy. Si Cloud 90s ah. Cloud 90. Sino kasama natin? Kaya Koy Siya Koy. na. Oh, nandito na pala eh. Cloud 90s. Insanity. Bet mo. Kaya Santino. Ay, ano Kaya si Santino. Insanity pala. Insanity. Ang maglalaro pa sila siguro. Maglalaro pa sila siguro. Machu. Yo. Machu. Yo, yo, yo. Yo. Yo, what's up? Basta, man. Ayos lang yo. Balita. Chill lang. Ikaw ba? Chill lang din. Ano tayo, Ben? Nanalo tayo. Oo, Ben. Isa? Sila may na-DC ako. Tagi na. Nakachamba. Yung pagkapanalo namin, namatay lang sa gas. Balas naman. Tapos ako Easy pa si Daily Flight eh. Wala naman akong pinatay eh. Yung pagkapanalo namin eh, namatay lang sa gas eh. Tapos ako lang nabuhay eh. Wala naman akong pinatay eh. Wala na kayong isama? Wala nang... Sinwerte pa. Isama yata si Cloud 90s eh. Wala na kami isama? Agent. Wala na accent. Kasama yata si Cloud 90s eh. So, si dalawa Orange Agent. Si Agent, dalawa sila tan. Dalawa siya? Invite ko rin eh, si Machu eh. Hindi... Tingnan ko lang si Macho. Talagang ano na. Invite ko rin eh, si Machu eh. Pinasok Kinoin na ni Dave. Deflect eh. Talagang Pinasukan na.
Sinugod. Pinasok, sinugod na. Tatlo sila macho. versus 3. Tatlo sila macho, man. Tatlo sila. Invite ako eh. May private match na yan. 3 versus 3. Thank you na. Team deathmatch. Deathmatch. Na multi. Multi. Nag-multi ba kayo dito, men? Minsan Multiplayer. lang. Shit. Multi tayo. Saka spar lang. Kaya maganda mag-multi dito. Parang up ng baril, no? Tama, men. Easy lang nakakap eh. Bili pa ako ulit na battle. Ay, si Agent Orange pala. Nag-message eh. Ay, si Agent Orange pala. Message eh. Tatanong kung puno tayo eh. Ha? Ay, okay. Nasabi? Tatanong kung Dalawa na sila puno tayo eh. Dalawa sila eh. Okay. Dalawa sila. Bet natin. Dalawa sila. Dalawa sila eh. Okay. Dalawa sila. Bet natin. Sayang, man. Dalawa sila din. pati nga yung ano. Dali pa. Kasi na, si Dexter sama daw. Parang kinik ako eh. pati nga yung ano eh. Kasi na, si Dexter sama daw. Oh yeah? Parang kinik ako eh. Hindi DC man eh. Parang removes to the play kaya yan. Sabi yun. Oh yeah? You're not allowed on the server. Isinama Ganun mo man. nga yung loadout eh. Kaya nga eh. You're not allowed on the server. Ganyan. Tapos... Isinama mo nga yung ano eh. Isinama mo nga yung loadout eh. Tara. True. Yo. Sanity. Idol. Tara. Sakali man nyo. Papi. Papi demonyo. Papi demonyo. Papi demonyo. Papi demonyo. Pabuhat. Happy. Pabuhat. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Tatlong headshot pala ito. Dapat. Ito. Tatlong headshot pala ito. Malayuan kasi. Malayo. Stop warming up. Stand by for deployment to the war zone. Malayuan kasi. Malayo kasi. Saan tayo? Set a drop point for your team, soldier. Walang loads. Avoid the gas. Get to the safe zone.
Ha? Nakailan na kayo, tol? Ano? Bounty stab. Kaya bahala. Ano yung pipiliin mo? Blondie na lang yung ano, bounty. Plan, meron din papunta. Pero parang ako yung maunang magugulan. Plunder, umiwas. Umiwas tol. Alam nila malaming pupunta. Meron sa likod. Alam na tol, crack na yan. Wala na yun, guys. Target down! Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Enemy marked. Your teammate is in the gulag. They'll fight until they redeploy. Enemy dropping into the area. Meron sa akin, tol. Ito na. Uy, sa likod ko, hayop. Tama na, tatlo. Uy! Dami dyan ah. Dami. Ilan yun? Kahit saan na. Tatlo, tol, tatlo. Iniiwas na ako eh. But if you lose, you're done here. Stop dyan eh. You're up, soldier. Sort this fucker out. You're heading back to base. Still by your back. They have the cash. Wow, no way. Oh? Vendor marked. Tagging supplies. May papunta, tol. Hostile. Coordinates marked.
Here sa taas. Ikaw ako nakayay. Okay. Dami tol. Dami. Mili pa nga. Kunin ko ito. Tayo ko matapos. Mas paano na ako. Okay. Identified most wanted contract. Identified most wanted contract. Aba. Negative. Cancel. Sa taas. Then, sa taas. And Disregard loss. Be advised, your teammate has marked a high-value target. Keep them secure. ayos. Dodot. Dali sana lahat yung Siguro rito. Dali sana lahat yung Hindi sumabot. mababa pa yung lipan. Baka kasi masipot eh. Pero yung ganong kataas na eh. Abot ka pa rin. Kaya nga. Pero pag tao ang sinipor mo, hindi man lang bangato eh. Madang eh. Dapat pag sinipor mo yung tao, masakan. Talagang Dapat pag sinipor mo yung tao, wasak ka na. Yung talagang gagawa sila ng animation. Wasak. Meron men. Yung wasak na wasak. Barrel. Barrel. Low skull. Oo. Yung D-pad. Meron. Thank you. Gas moving in. Downloaded. Ako dyan eh. Wala na. Nice. I'll get the
Saan tayo, tol? Wala, buying muna tayo. Parang mag-glitch, oh. Ano? Buying. Donation, ah. Try tayo mag-glitch, oh. Train station. Gitnang-gitna eh. Vitamination, tol. Tol. Armor pala yun. Bili muna kayo hapon. Ay, kulang. Isa lang. Isa na lang. Isa lang. Pantawid na lang muna. Pantawid plates muna. Para mag-kompleto lang. I'll take the stick. Go with that way. Strap in. I'm fine. Saan tayo? Save me a seat. Dito may kalaban. Left side. Location identified. Dito sa baba lang natin. Galing left side. Oh shit! Galing left side. Nalapasan na natin. Dito sa baba lang natin. Baba natin? Oo, nalapasan na natin. Hindi ko yung gagaw. Ubus yung plates ko. Kaya nga eh. Kailangan natin yung pwesto. Limitan na to. Ito nagdulo ng trophy. Saan tayo, pre? Dito, pwede rin yun. Tayo sa taas. Bounty target identified. Slot the bastard. Head now. Mga hype na yun. Armor dito, tol. Sino armor? Dito, armor. Red box. Marking armor. May armor box ako dito. Oy, red box. May armor box ako dito. Armor here. Ito. Gas is moving in. Safe zone located. Ammunition box ako. May extra pa dun, ah. Body armor here. Disregard left. Refill na kayo ng ano. Enemy Extra UAV pa dun. Body overhead. armor here. Body armor here. Yung UAV man. Ito po. Vendor locked. Spare cash over here. Buy station. Ay, layo. Sino mag-ghost? Sa UAV. Tayo ng buy Big caliber, station. cancel that. Armor here. Kaya nga, pera lang. Ha? Pwede mo tulad ah. Pwede mo tulad. Alam mo Ha? Di makulog. Ammunition. Bounty na. Sana ako. Bounty nasa likod mo. Vendor marked. Gas is closing in. Buy station confirmed. Enemy UAV I'm fine. overhead. Enemy UAV overhead. Lagyan natin ng ano yan. Trophy. Friendly UAV overhead.
May munition box ako dun, pre. O loadout sa station. Loadout drop headed your way. We're out of time. Drop the contract. Enemy UAV overhead. Nandun kami sa ano, heartbeat sensor. Oh, meron dito ah. Sa... Uy, nandun kami sa ano eh. Heartbeat sensor. Kanina eh. Enemy UAV overhead. Yan lang yan. Friendly UAV overhead. Nakamit yata Enemy siya. UAV overhead. Sa kapaligiran. Galingan. Nakamit yata siya. Insanity. Ganon din ako kanina. Long mic. Kanina pa ako salita ng salita. Pangina nakamit pala ako. Oh. Ganon din ako kanina. Kaya pala eh. Wala ako eh. Kalaro ko sila. Kanta na ako eh. Hindi ko lang narinig yung kanta ko. Yun ah. Contact! Nice. May bumaba dito. Meron pa tal. Uy! May kasama. Ang galing naman nun. Bilayo. Pababa na sila, men. Oo, tol. Nandito ka sa room eh. Huwag ka lang lumabas. Huwag ka lang pumunta sa pinto. Safe ka dyan, Jerry. Nandito ka sa room eh. Huwag ka lang lumabas. Huwag ka lang pumunta sa pinto. Ayun na sila, ayun na sila. Yan na. Dito pala. Ayos na kasi yun. Pinaka-BS sa taas. Sa taas? Oo, men. Dito, tol. What the fuck? Ang bilis na gago. Kaya nga, mga bilis. Nandun na lang bigla, men. Chopper tayo. Rider. Gigate keep tayo nitong mga to. Chopper tayo. Pwede. Pwede nyo gamitin yung helicopter men na trophy. Dito sila. Dito sa baba. Putan dito na. Scavenger contract located. Uy! Ang sakit ng burn ng hayo. Nice. Tuluyan mo yun, tol. May tao, tol. Dito pa. Parang kontong isa tol. Tumututok. Nubisaw. Tingnan natin. Expected niya. 9 kills. 9 kills. Sino? Ito ba? Blue? Ayun no, tignan mo. Share kills na naman tong mga to. DC yung isa, tingnan. Nireport ko na DC. Tangin na itong Crystal. Si Lolo. Si Lo. Series ata, series. Riz? Hindi, yung ano, yun Wala yung isa. Series nga. This, Riz. Marking target location. Sino si Lu? Pero ito, tingnan natin to. Yung barrel niya, ano yan ba eh, mahirap yung patamahin ng malayo. Ano, tingnan natin. Sino si Lu? Naka-asbal ang hayop eh. Kaya naka-asbal eh. Pagka lumaglag yan ng unang tira.
Makikita mo. Kaya pag biglang tatas yung aim niya. Pagkatapos bumaril. Pero hindi ko ginagamit. May lodo to ang ganyan eh. Oren. Pero hindi ko ginagamit. Laki sila eh. Di ba? Ang makakitan. Yun. Malakas. Uy. Let's do this. Lagay na. Hindi. Samban lang tayo. Hindi cheater. Lagay na. Report tuloy. Mabaho eh. Na-report tuloy. Hindi ka na mabaho eh. Gusto pang bawiin. Check your gear and weapons. Plane to make ready for deployment. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Ha? Enough Oo. practice. Time for the real thing. Oo. Pili kayo pan? Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Copy your mark. Enemy mark. Meron. Pinagpunta ba? Oo. Dito wala. Loot ko muna dito.
May ammunition na ka. Dalawang ammunition box na. May nakapulot din. Dalawang ammunition box na. May armor box ka. Ammunition sa akin. Ay, baba ko na dito. Itong isa. Kunin ko yung armor. Awas na kayo dito? Copy that. Tapos na kayo dito? Armor na naman, no? Ay, gamitin. Kailangan ko ng armor. Ay, gamitin. Kailangan ko ng armor din. Saan ba yung station? Loadout na tayo. SMG here. Vendor marked. Armor here. Gas moving in. Save your seat. Right passenger. Tara dito. Lagyan ko ng trophies. Ako nabibili tal. Stay alert. Friendly UAV overhead. Loadout drop heading your way. Bili kayo ng... kung ano-ano. Ipaket dito man. Bili lang ako ng rental. Bili ang pera. Dito. Dito. Sa sukli. Ayan, nandito na sila. Saan yung armor box? Armor box ka. Ito. Meron akong bang. Sa bahay. So, pera to lang. Bangga ng kanin. Meron akong bang. Saan yung kalabang to? Bangga ng walang dalang kanin. Gusto mo, kanin. Extra pera. Copy cash drop. Sinang walang dala. Pwede ko ba? Ibay na ako. Basag yung natasater. Ano gamit mo na yung UAV na ito? Dito pa rin sila. Moving. Waypoint marked. Ano gamit mo na yung UAV mo? Ito. Try kong mag-push tal. Sa blue? Ito. Located a bounty contract. Gusto namin ito dito. Kaki, kunin ko lang yung bounty. Oh shit. Kasi may UAV pa dyan. Wala na. Meron pa. Kuno sa akin. Oh shit. Friendly UAV overhead. Be advised. Ano? Friendly precision airstrike inbound. Dito tayo tol. Dami dito sa kanila. Sila din pala yung bounty. Sila din yung bounty. Render mo yan. Dun sa may tower, Skip na nun. 2-0, good copy. Strike away. Down. Down. Ewa. Well done. Nasa taas pa rin tower. Ayun na. Dito pa rin ako dito. Oh shit. Ah, sa likod. Kaya mo lumapit sa akin tal. Uy, dito sa gilid. Ah, sa likod.
Nasa pader ba yun? Nasa pader? Oh shit. Tana. Nasa pader ba yun? Pinapush na kami. Nasa pader. Labas siya. Tana. Basagin live feed. Nice. Nice. Wow. Uy, dali kayo. Mayroon pa doon sa ano eh. Sa kaliwa kasi. May pal eh. Ibang team tal, ibang team. Practice your aim while you wait. Taunting your enemies Dalawang is an team ang effective way to hayop. get inside their heads. So is a well-placed stone. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. There's a fight kicking off. Get ready to fight. You're next. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. It's all up to you now. Go for the win. Here if you return to the front line. You lose your fight. Sort out or capture the objective. Kutsilyo pala. Kutsilyo pala yun. Bring it down. We took that one before. Hostile dropping into the area. What? Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Ayan. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Right,
Yeah. Marami doon sa... Alright, lads, let's get it done. Time looks like this. Location now. Shotgun here. Malayo itong stop na to. Objectives updated. Move to the next location. Live object found. Solid work. I'll take it. Naglo-load up yan sa may ano, sa may buy station na pininyo. Nako. Sa likod tayo. Naman tayo. Tawag dito tol. Bangkin. Uy! Wow, ang galing. Sa likod. Ito na. Nakakuha ko yung kontol. Ay, nandito na! Kaya nga. Is ka na tol. Dali ka na tol. May ninaabot pa ako lalo. Uy, chipre. Yun yung mga nag-load up. Na, di ba, ang bilis. Ang bilis nag-push. Nag-kontol biglang. Andun sa wall, biglang pumutok sa akin. Tatago ako eh. Parang alam talaga yung pwesto. Sort them out or capture the objective. Pabilang ka tayo rin. Ay, kumuha mo kasi. Your teammates done in. They're returning to base. This is you. Papunta ka na lang. Pwede na. Hirapan ba ako dito tol? Dito. Meron yung nakabuhay ito. Pagla lang ang kape sa buto. Ganito ako oras tol. Bounty target identified. Slot the bastard. Ay, May bumili tol.
Loaded. Para yan yun. Lakas yun eh. Ganda ng gold eh. Malakas ang pangin, di ba? Oo, may malakas. Di pa marigol. Bounty yan. Ay, magiging. Ay, thank you. Kunin mo na yan, no? Ay, hindi na. I'll go this right there. King 7. Wala. Kaya ba siya? Gusto mo na? Dalawa sila? Dalawa. Naka-right shield yung isa. Kaya nga, kita ko yung isa. Looted na dyan sa... Wonder how... Yung bangkay ko yun. Nice. Pare-pare class yan. Kaya yan lang. Contact. Naglolodo. Rocky system deployed. Kaya unahin mo. Anong baril yung hawak mo na yan? Yan yung ginamit ko kanina nakatay din. Actin to win. Bakit ba? Actin. Mako. Yung linot ko lang na sa legendary. Ganyan. Setup. Yes. Kunin ko na ito ulit. Scavenger contract. Palaglag ng pera na tol. Wait, isa. Ay, sige, pupunta na ako din. Located a bounty contract. Napera. Spotted some cash. Paano dyan eh? Nakalog out yung mga yan. Lahat yan. Hello, hello. Ito eh. Nakarapan lang. Lang. Ayun o, kakabuhay. Bubuhay pa natin si Ikaw. Ayun na, dalawa na. Lahat tayo dyan, men. Sa baba, ay nasa taas pa ako. Pera to. Kaya ang pera. Ito. Ilang wave yan? First wave yan? Hindi. Second.
Sir. Tao sa dito. Meron? Ay, meron nga. Sa taas mo, dalawa. Contact! Contact! Sila yung bounty. Dalawa yun. Dalawa na yung threat niya. Sa taas ni, Koy Koy. Patignan Ben ko nasa taas pa. Nandun pa. Dalawa. Ito. May kalaban sila. Mark the target. Down wipe. Ayan, sabog mo sumuhayop. Dalawa pa yung threat Dalawa pa yung threat. Uy, nag-snipe. Sniper. Ayun na. Dito. Meron pa dito. Saan yun? Baba? Okay, sa baba. Bitan dito. Down dito. Bitch. Wow! Utang ina nito. Saan? Ibang team. Andito yung basag natin dito. Andito. Diyan, nasa may garage. Ayun. Nice. Abot pa. Hindi na. Okay lang yan. May pera ako dun. Ano ba yun? Nakaload ka, tol? Nakaload out yan. Ikaw ay nakaload out ka? Yung SMG lang. What? Yun nga. Camper ang hayop. Camper. Baduy na. So gay. Baduy na. So gay. Ilang pa. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up.
Farmland tayo. Parilot tayo. Proceed to the safe zone. DP mark, stand by. Okay. Meron din. Nakita na. Move to the next area and secure the perimeter. Your primary objective is to kill them all. Oh, pinday mo. Loadout na kayo, tapos tapusin ko lang to. Termination box pa ba? Recon intel secured. Solid work. Sensor marked. Kaya na eh. Ito na. Sensor marked. Meron pala dyan eh. Plunder cashier. Loadout drop headed your way. Extra pera tol. Ang UAV. Meron tayo eh. Kaya papuntahan eh. Combination. Anyone need this? Ang extra UAV oh. So, pera. Live position na kayo. Friendly UAV overhead. Ayan, pera sila. Tara. Bakit yung circle lang? Ay, stadium. Punta na. Di ba ang laki ng glitch doon sa stadium? Sakop lahat ng stadium tol. Punta na, dayaan na naman yan. May kalaban dun sa... Kukunin natin itong bounty. Bounty contract identified. Lost wait. Stadium. Supplier at kinuha. Got a vehicle here. May glitch yan eh. Saan? Thanks for talking Dito. to me. Dito. Nandito Punta kami. ng number. Ito na. Down. Nice. Patay siya. Isa pa. Basag ulit isa. Kita ka lang mga marot tayo. Sagulit. Pasagulit. Dalawa basag yun. Disabled. Ano siya? Coordinates marked. Bumaba. Bumaba. Right side, right side.
Basag. Pumunta sa ilalim ng tulay. Siya na lang ba yun? Ito na lang din yun, tol. Pero na Kabili ba yan? Request recon flyover. UAV Ayun na. sa kabila, sa kabila. Ayun. I'll take the wheel. Round isa. Round din. Dalawang din. Oo. Swatted na ito. Be advised, UAV is being off. Meron pa sa likod ko. Meron sa likod. Detector na ito, tol. Push na natin yun. Dito sa amin. Nasa taas sila. Swatted. Yan na. Nakakailang point. Patakbo pa. Kaya napatay kayo nakaputingan. Wala. Para dito. Sabay station. Ito na. Binabaril ako. Saan yun? 30 meters sa... No, sa... Ito. Be advised, your teammate got their arse. Nice. Para doon sa likod ah. Sa may malapit ba station. Okay. Talin dito na sa loob. Kalaban din siya. Nice. Meron pa ata. Plunder cashier. Saan ako namatay ulit? Bilang pang UAV. Ito extra pera. Pero ako namatay tol. Dito pala. Dito total. Alam mo. Ito. Round 90 tsaka... Wala yung baril naman siya. May sasakyan na kayo. Tayo pero... Ito yung ano ba? Ito yung trig ko. Kinuha. Oo. Baka nandun o. Enemy vehicle! Buddy on my hit. Friendly UAV overhead. Ito na papunta sa loadout tol. Salamat. Tulad muna ako. One box. Located a bounty contract. Okay. Bounty target identified. Slot the bastard. Then dito. Sa taas ng mga hayop. Restart din sila. Moving here. Contact! Ganda ito doon. Konti yata yun. Ay, di pala. Ito. Uy! Target right here. Okay. Huwag mo mo tuloy man. Yes, sir. Siyan. Ayun o. Ayun. Down ka din, hayop ka. Meron dito. Down ko yun. Isa. Dito. Enemy UAV overhead. May self-revive ba ata? Ano isa? Relocated. Ito isa.
Meron dito. Hostile. Repositioning. Lost. Basag. Shit. Nice. Pabog dyan, men. Kita tayo dyan. Hindi. Meron pa dito. Purple. Daming kalaban. Dami nasa taas. Ingat ka. Kaya nga eh. Saan sa green? Meron din dito. Head down. Moving here. Yung armor mo. Tingnan ko dito. May sasakyan na dito ah. So, meron ng isa. Nasa babala natin. Armor here. Nakita ako talaga. Tingin ako sa kotse. Time, scrub the contract. Does anyone need this? Down ka, hype ka. Wow. Dalawa pala yung snipe lineman. Sige na pala tayo. Ano? Parang naglalaro lang. Enemy team is tracking your position. Kapag pa ang... Putang ina naman. Layo. Paano siya? Sabi. Nag-cluster kayo? Wala nga din. Ang crack yung isa. Meron pa rin dito. Dito sa blue ping. Galing na ng sniper. Dalawa yan. Tayo na doon ah. Lima Charlie. Kung Move. siya crack. Ah, gago. Gago ko yun. Stop shooting. Lima Paano Charlie. siya? Tangin na, basag ka din hype ka. Relocating the safe zone. Paano siya ulit? Charlie. Down isa. Down. Copy your mark. Meron pa dito. Down ka, hype ka. Dito ulit tayo. Down dalawa dito. Wala na ulit. Dito ka. Head down. Taking fire. Doon ulit dito. Sa harap. Walang cluster dito. Down din na. Sige, may survive ako tol. May kalaban sa blue mark. Tayong cellphone. Meron. Sa blue mark. Ah, ito. Lima Charlie. Bumaba. Down ko yung tatlo dyan. Apat pala sila. Wala na. Ingat pa yun sa harap natin. Yan. Doon siya. Ay, walang ano. Pero bilit akong ano nito. Pagod yung pera niya. Wala na akong bahala. Sa armor. Bilit yung pera niya. Pera. Bilit tayo ng mission. Mission eh. Blaster. Tayo. Bigyan ko ng blaster.
Wala na bala. Ano ba lang? Sniper tal. Salamat. Wala kang sniper kaya eh. Lang ulit. Di man, wala akong sniper. Ito. Extra. Andun pa rin sa blueprint pa rin. Sige, pag down yun tol, may cluster ako. Dito pa rin sa green ping. Down isa. Ay, galing naman doon. Down isa. Blueprint pa rin, blueprint. Ayun isa. Down isa. Nice. Saan yan tol? Sa blue mark? Blue mark. Tatlong sniper pala. Tutok lahat yan eh. Down isa. Down isa. Pababa yung isa. Mag-heal dito. Nice. Finish na naman. May bala kayo dyan. Sniper. Ito, hati tayo. Oh, meron pa kayo. High caliber here. Contact! Wait. Oh. Wait, fire! Come, let's get you up. Stand. Ano kaya yun? Wait, Yan pa rin ah. repositioning. Wala nang balayan dito. Diyos ko natin yan. Wala nang matay sila dun pre. Negative. Cancel Wala off. siguro ano yan. Selfie. Sana ulit. Kailangan natin ng bangsa. Sa likod pa na tayo. Enemy spotted. Make for target location. Ang gitna. May umakit yan. Ano sila? Enemy. Siya ito sniping nyo men. Tatlo to nasa open area si. Saan. Bala. Tatlo men. Mark. Live. Strike. Yan na. Ito pa isa men. Sa open no. Nice. Bangsa. Ito. Basag yan. Down. Wallbang yun men. Wallbang yun. Kumamatay yun. Nice. Wala na din akong balls. Ano yung mahal dito men. Ano naman ah. Looting. Ano po sir? Ay, loot natin yung bangkay. Rotin. Wala. Ayaw malayo. Maganda na ito. Pwesto natin. Oo. Bahala lang kulang natin. Ito to. Wait up na ako. Okay, siya. Yan naman doon. Wala akong extra. Saktong tatlo lang sir. Saktong tatlo lang yung akin. Ay, ito. Tangin ang basag ka rin, hayop ka. Siya. Lumark. Down. Lumark. Lahat. Wala na akong bala. Apat na ako. Mami. Ito, meron pa rin ako. Para mapagsabayan. Tuntukan na lang mamaya. Gulat. Nice. Asa na lang tayo sa mga bangkay sa baba pag meron. Kaya nga.
Hati-hati na lang. Nag-enjoy sana, no? Pag-start. Lola to, ghost. Most wanted banda. Ayun lang. Batal. Ayun, may plano ako dyan. May plano ako dyan. Nawawall bang tol? Oo. Hindi gumama, gago. Enemy UAV overhead. Hipa na kaya. Uy! Mag-UAV ako, men. Pero bili tayo ng bala, tol. Enemy UAV overhead. Ay nga ako ng Ito, pera pera. dyan. Ito. Naka din. Akit ako. Daling ko dyan. Kulang pa. Saan pa station? Ay, sakto na yun. 4-5. 4-5 yun. Ito pa. I need that. Ito, pera. Tol. Punta ko ba dyan? Meron tao. May tao. Ano tao ba? Bus station. Meron din ah. Contact! Ito na. Target right here. Oo naman. Down. Antay siya. Kaya na talagang bala. Pamark. Okay. Pero load siya. Only 25 left. Pick up the support. Hostile operator. Plunder cash here. Yung cash. Wala. Aasa talaga tayo sa Saan yung kantal. cash? Ito. Ah, pera. Wala namin, wala na. May best station pa rin ah. Gas is inbound. Marking new safe zone. Vendor here if you need Ano equipment. pa rin? Spotted a care package. Vendor marked. Dito. Dami pang teams. Wala na tayong bala. Pinalitan ko na yung Kaya bala. nga. May bala. Siya yung tumalon na... May bumili dito, tol. Talon na. Sa station. Huwag mo na. Tao dito sa harap eh. Dito. Make for target location. Uy! Na nag-i-snipe. Dito pa rin. Sa baba Dito. natin. Dito. Mover spotted. Oh, meron sa baba ko tal. Meron sa baba ko. Babagsak kayo dito sa Puntahan ako kami dyan. Meron sa baba ko. Ito na. Target right here. Pera na ako. Ang dami. Sa taas tayo lahat. Pero isa. May isa pa tol, may isa pa. Sa akin. Wala. Pubos ng bala. Ito na. Nice. Kunin mo yung ammunition doon. Nice. Kunin mo. Kaya yan. Harapan lang natin, men. Sa may bahay. May bumili. May bumili. Kaya yun yung siya mo nang patayin, man. Pasag yun bumili, men. Oh shit. Forget about that. Bili niya lahat sa ayaw. Kaya nyo magpatayan yung mga yan. May nasa gilid na tayo, men. Ma-open tayo. Meron sa likod natin, tal. Mover spotted. Dito tayo. Rocket launcher yan ha. Pwede pang bumuli. Ito na. Buhay pa. Uy, meron sa likod ko. Putang ina. Camper. Kadim na rin ng hayop. Nandun. Sa damuhan mo. Ah, puta na. Sorry. Nagalaan tal. Kaya mo nilang dalawa yan. Buntay ba yung mga yan dito?
Tal, abot isang kwan dito sa isang buy station, no? Ito, pera Kaya tol, pang pera. bumili. Pera. Spotted some cash. Dito. Pwede rin extra eh. Buwis buhay. Dito na. Mamaya tayo, book. Mamaya. Down ko na isa, boy. May bumagsak doon sa ano. May bumagsak doon. Dito. Sa harapan, sa harapan. Walang ano yan. Down, shit. Ang dami pa. Kaya yun, tol. Kaya tatlo, patay. Ubusin niyo. Kaya. Patay sa gas. Yan na lang. Natitira. Oh, last one. Last one, boy. Last one. Mahirapan eh, no? Nice. Hindi ko makita yung pagkapanalo. Saan? Pwede na ako lang kayo dalawa. Paano nyo napatay yun? Na-headshot sa tal. Hindi ako nakapagay sa'yo eh. Hindi ko nakita yung ano. Buti na nakapulo pa ng baril eh. Sayang. Hold ko yung ano ko. Baril ko. B5. Yeah, you thought, nigga. Yeah. Happy moon yan. Loser. Fucking loser. Kanya. Fucking loser. Koy lang malakas. 1 kill. Ayos. Sarap na tulog nito eh. Nakadalawa ko ngayong gabi na to ah. Kaya nga eh, nadisi pa ako. Tayo na. Sayang. Swerte yun, man. Kung di ko napatay yung dalawa, talo tayo. Oo. Nice man. Buti na lang tayo. Yung mga bumagsak ay yun yata yung mga kaano natin sa isang building. Ka-sniper natin. Ka-sniper natin. Ngayon lang bumaba. Buti di tayo agad tumayo sa smoke. Napatay natin yung dalawa, di ba? Nakatalikod sila, no? Kaya nga. Sabi nila, puta. Panalo na sana tayo. Yung kala nila, panalo na sila eh. May bagong bagsak pang kasama. Si Insanity. Kaya nga eh. Kaya sana bumili. Back up. Sakto, binili, men. Sakto, binili. Pinipistol ko kanina yung nasa kwan eh. Basag-basag ko yung ng pistol kanina yung nasa police station eh. Batch game. Nakita yung pagkapatay eh. Yung pagka Grab some target practice headshot. while you can. We're deploying soon. Hindi ko alam kung ano yung napulot ng baril eh. Basta may bala. Basta may bala. Kaya nga. Hindi, yung bala ng 25 lang to. Pagtuyot tayo ng bala eh. Playtime's over, mate. You're going to the war zone.
drop point for your team. You'll lead them in. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Located a bounty contract. Congratulations. Tabi na. Meron. Meron na tal. I'm going. Found a recon contract. Moving. Oo, dyan tayo. Tao dito. Make for target location. Sumakay mo na ako. Punta ako dito. Relocating. Alright, lads, let's get it done. Armor box. Gusto yung baril. May ammunition ako. Meron din ako ah. Load out. Ay, di pa pala. Being tracked by an enemy team. Uy. Great shot. Siguro yan. Sa bounty nyo kanina, no? Dalawa na. Lang sa. So, yan. I'm driving. Okay. Yung kaya yung mga yun. Antayin ko lang sila dito pala. Kung may pupush nila ako. Punta ako rin to. May pan dito. Armor here. May ammunition na ka. Pinaanan ko yung loads. Ayan na, dalawa na. Dapat ako, Ano, tatlo na. Dito. Tayo ko to. Ito. Ano, nasa akin na. Down. Nice. Ang ina mo, finish yung magpatuloy. Pakamatay. Diyan pa yung ano, yung kasama niya, ano? Ito ka dyan. Yan pa yan. Ay, 9 men, pababa. Ano, nasa akin na. Enemies here. Enemies here. Ay, sa baba ko pala. 9 men lang. Forget about that. I Enemy see. spotted. Enemy. Meron na nato sa loob nyo. Ito, sa taas ko. Dito. Dito to. Dito ka. Five. Nice. Meron pa ibang team. Yun yata yung nakatrap eh. Bagong salta. If you survive, you earn Kunin your yung pera ko tol. Ay, wala ka pala. Si Daily Flight. Oo. Worth na ba na? Doon ako sa taas nito. And then meron pa isa. Saan? Sa hill men. Nakatingin sa akin. Down. The fight's on.
Tang ina mo. You're up next, mate. Get ready. Tang ina mo. UAV sila man. UAV You sila. win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Nagbag tong pero. Sort them out or capture the objective. Oh, in that one. Send it back. Halo. Your team can still buy you back if they have the cash. Saan na sila tal? Dito lang. The heck? Hindi natin sila. Flashbang oh. Tara men. Tayo kami. Sige tal. Dami ng pera. Tana. Ano? Kaya muna natin sila tayo. Sa mga loob. Pero di tayo tol, may pera tayo. Copy. Ay di abot. Hindi, kulang pa. Oh. Ano yung bounty nila? Ano dyan na? So meron pera dito. Ayan tal, kasha na. Tara. Money on my here. Got that cash. Dito na rin gas. Fail. Let's sharpen up. I'll take the wheel. Bounty targets inbound. Kill 'em. Ihulog niyo sa truck yung ano, loadout. Hagis ko na lang dito. Agis mo kung saan, sa open men. Para makuha ka. May armor box ako dito. Armor here. Nice one. Enemy. Pinalang ba ito? Batom na dito. Ito. Ayun, may kailangan na. Batom na men. May naka-sniper. Tumawid. Movie na to. Yan. Ay, mali pa yun ako. Dito na sila tal. Uy, nakakot ako. Gas inbound. Safe zone relocated. I've got you. Nangikutan tayo ng isa. Oh shit. Sa bahay tal. May isa sa likod. Down sa likod. Dito tayo sa. Dito pa ito lang. Ang dami nila. Ano na dito? Kasag na to. Sandwich tayo. I think like. Dalawa pa. Kalap sila. Dami tal. Magkakasama yun? Yung left and right. Mm. Ng ating kalaban. Naka north, south, east, west sila. Dami tal. Kada sulok meron. Kaya nga eh. Magkakasama yun? Tank. Left and right. Mm. Ng ating kalaban. Naka north, south, east, west sila. Dami tal. Kada sulok meron. Kaya nga eh. Magkakasama yun? Tank. Ano, dalawang loadout, ang layo. Naka north, south, east, west. Ayop naman. Dami tal. Kada sulok meron. Kaya nga eh. Wala na bang stab? Tank. Ano, dalawang loadout, ang layo.
Abot. Abot yan. Haley din din. Kaya nga. Wala na bang stab? Ano, dalawang load up, ang layo. Abot yan. Haley din din. Wala na bang stab? Kunin na lang mama. Mag-most wanted ba o kan? Scavenger. May kumuha na? Kinuha. Ay, kumuha na yung chopper. Sabi na lang. Yes, trabaho muna. Overtime. Overtime muna ako. Balotid. Balotid lang. Looted. Ano kanina? Dito. Yung plano. Yun. Chicken na lang dyan. Ano? Oy. Chicken na malagkit. Selfie pa si Mira. Yan. Malayo yung buy station tol, kaya walang nagpunta. Yeah. Parang bagong umpisa lang ng game Kaya nga. Parang Plunder lang. May nag-recon pa din eh. May nag-loot. Ano siguro, fire station. Yun. Kayod mo. Stab pa. Okay na lang, mabubuhay ko kayong gun para mamaya ko nakunin yung buhay na yun. yun. Para may pang loadout pa tayo. Marking aid station. Nako, may nagka-camp dyan tol. Isang ATV dyan. Na Kaya nga. siguro ginamit. Dito. Yun na lang siguro. Gumawa ka ng bus station. Pwede na. Yun na, may red box sa left side mo. Sa left side. Doon. Diyan. Right ka. It's red ka. May pang loadout na din. Yaman mo, man. You're rich, boy. You're rich. May pang loadout na din. Or may... Pala ko sa second. Pumunta din. Marking aid station. Wala kang kotse. Pinin ko lang yun, baka may kumuha eh. Even first wave yan. Parang may sasakyan Ah. yun. Hindi pa sasakyan yun? Di first wave yan. Hindi. Nice. Domination pa. Pero sniper. Palotot sa baba ko. Ito pera tol. Wala, manalo to. Puro pera. Meron pala. Bilis bagsak. May self-revive dito. Found medical here. Happy. Basta... Balahan niya.
Ang layo ng bilog hayop. May gas mask pa kanina dyan, di ba? Meron tol. Hindi ka saan kaya banda yun? Unang makahanap. Bote dito. Friendly UAV overhead. Nagli-glitch tong mga to. Moving. May train station. Sa train. Oo. Kalutod dito ah. Ay, pero... Left tayo. Maganda niyan, back to back win no tol. Self-revive ulit to. Objective is to eliminate the bounty target. Back to back. The comeback. Good comeback. Mag-glitch to. Bumuhay. Lose tayo tol. Lose tayo. May bumuhay. Tara. Saan tayo mag... Eto na, nag-glitch. Nag-glitch. Enemy. Happy? Allied cluster strike inbound. Ilan yun tol? Isa. Isa lang yan. Ay, dalawa. Dalawa tol. Dalawa. Na-stuck. May isa pa. Yung kanina. May isa pa dyan. Na-stuck sa gas. Down yun. Nice. Yung gas. Nandito. Patil dito. Marking armor. Tara tol. Ghost. Tara. Bibili ako. Ako yung IB. Free selfie ka ka na. Selfie ka na parang ko eh. Parang Ito. ko. Ito pera pang selfie. Friendly UAV overhead. Dito na. Asan? Taas ka na dito na. Nambush na tayo. Uy, basag lang taas. Putang ina nito. Dalawa dito tol. Sa harap na. Nandito na. Ay. Mga Chinese. Ambush tayo. Chinese garter hayop. Pal. Hihintay lang ng pagkakataon pala yung Apple. nasa taas. Kaya nga. Sakit naman nun. Lang yan. Now, eto ba? Hindi ko yung armor plate. Sarap ang bibingka. Sa labas.
yourself to proper warm-up. We'll be deployed soon. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Located about the contract. Set a drop point for your team, soldier. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Enemy soldier incoming. Dami, parang. Wala naman eh. Wala. Kabila sila. Get it done. Positive ID on the bounty. Diyan sa ito. Enemies in the area. Meron din dito, men. Here I go. Kabila Ano nyo din lang. sa purple? Sabi mo ano? Oh, men, meron dyan. Nakaputi, men, nakaputi. Ay, ano, settle. Uy, sa likod mo kayo. Ilan yan. Siya lang. Kakadrop. Wala dito. Uy! We should. Ano kasi ano? Daily flight? Nagkasalubong na kayo? Atras tayo, men. Wala kami. Puta ko ito eh. Fight to earn redeployment. Uy, nawala si ano? Si 90. Ano daily flight? Kasi ano? Insanity. Meron na dun. Men, oh. Dito tal. Time for a bit of argy-bargy. Done. I-share mo. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Yarap, Give them some nigga. choice words or smash their mugs with a well-placed stun. Basta ako tayo. Knocking ako kol. Time for a bit of argy-bargy. Get ready to fight. You're next. Na-DC daw siya kol. Pwede pa natin Easy. ano? Ayang. Bukas na daw siya tol. Mabukas na daw. Ano nag-track dapat, oh. You win this fight and you return to Almost the front wanted, line. diba? If Oh, you almost lose, wanted, you're diba? done here. Time to earn your freedom, Tara, soldier. loadout. Tara, loadout. Ba tayo? Tara, diretso ka na dun, men. I'll ride it. Diretso ka na nun, men. Meron bang loadout? Loaded yung bahay, oh. Friendly loadout drop on the way. Tagging supplies. Stun throw. I'm driving.
Maksal dito ulit. Tayo. Light vehicle here. Jero, hati tayo pera bago matapos yung oras. You successfully defended your teammate. Vendor marked. Found a recon contract. Cancel loss. Kung gusto yun, dito tayo. Moving. Body on my hip. Sino mag-ghost na tayo eh. Playbook. Bili ako pang ghost natin. Pop natin taas, man. Sa taas ng building. Bili lang tayo baby. Warback dito. Marking armor. Loadout drop inbound. Ammunition box ako dito. Tagging supplies. Meron na dito tol. Kung makuha yung HDR ko. Ay, yung ano. Hindi ako UAV. Plunder cash here. Hindi kaya ng ano nyo. Friendly UAV overhead. Nabili ko sa'yo. Kasi Spare cash over here. Na-try ko lang yung barrel mo. Nakapark na ano. Precision airstrike lang. Landing. Friendly UAV selfie na overhead. man. Selfie. Asya ba? Kaya yung pera. This is here if you need. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Opa. Talang ako dito ah. Sa may taas. Nation box ulit. Espera akong ma-push dyan sana. Wala pa naman eh. Wala pera, man. Di pa looted dito. Ayos na nun. Spare cash over here. Loadout drop inbound. Yun. Nakagusto na tayo, diba? Gas inbound. Safe zone relocated. Selfie ka na din, man. Ayun, kasha. Nag-i-stop sa akin. Oh, yun. Papera tulo. Iwan
na. Iwan namin. Sige, Lodge. Spare cash over here. Threat pa siya, no? Meron pa eh. Meron pa akong threat eh. Ganda na. Bounty bag. Bounty, dito ng bounty niya. Baba na ata. Dito, tatlo na. May loadout side. Loadout. Huwag niyo ako. Shit. May something yan. Something. Kakatayo ko lang. Recital. Ano? Patay na siya. Recital. Nakabox. Baka Isa, taas na. Ito na. Dito na. Ito na. Ano pa ako? May umakit din? Kaya nga eh. Bulag. Sighting in on care package. Negative. Cancel. We can walk or we can ride. This is here if you need. Look here. Helicopter. Labot to. Identified most wanted contract. Yan ang baba mo. Huwag ka na pumunta din doon. Never mind. Sighting in on care package. This is here. This is here. This is here. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep up the
Loaded. Yeah, but abot ka lang ito lang. Bilog naman. Kami hindi kami abot. 30 seconds. Abot ba? May sasakyan dun sa tabi eh. Abot ba? Oo. Abot. Minsan ko ba? Gusto ko. Thank you. Yung clutch game ulit sa Lodi. Bakas ka eh. Uy na kayo ko eh. Bakas pa. Teka sa espada ko. Espada ko dito men. Nice. Teka. Saan ba tayo? Takbo na lang ba tayo? Tara, Takbo na lang siguro. Uy! Meron dito sa kanan ko. Uy! Saan? Ay! Pinapanood pa tayo. What? Deadshot ako men. Wait, hold on. Sayang. Cheat. Last game ako tol. Loads. Last game. Oh, last game natin sa Spoonit. May tayo dito. Alam. Sleepyhead oh. Yung lobby. Ano gusto niya sumama daw? Hindi ko alam. Yan yung gagamit ng loadout mo eh. Ginagamit ko eh. Yan yung paggamit ng sniper mo. Sabi. Ginagamit ko pa eh. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Enemy dropping into the AO. Enemy soldier incoming.
Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gap. Get to the safe zone. Scavenger contract located. Ganda tayo. Pumangga pa ako sa poste Clear to talaga yun. engage all targets. Supply box located. Move to secure. May pumunta sa isa. Objectives updated. Move to the next location. Lang pumunta. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Yeah, na. Mahirap downtown. Ayaw ko rin eh. I'm moving. Ako, marami tayong makakalaban sa May glitch. May glitch. Alam ko yung glitch dyan eh, pero hindi ko alam kung paano lumabas eh. Saan? Dun sa, Dito? Sa stadium. Ah, stadium dito meron din. Marking Dito ka tayo? Negative. Cancel. Napasok Sa na may, yun. sa may hagdanan. Pasok sa hagdanan. Oo. I'm going. Loadout? Dito? Dito ba? Dito. Vendor marked. Dyan na. Vendor here. Might have what you need. Amen. At saan? Paano ka na dito yung pera? Plunder cash here. Friendly loadout drop on the way. Determination. Oh. Yaman. Ito ka? Determination dito, Jer. Oh, sige. Balik ko. Kung bumiling president o isa pa UAV, pwede ko pala. Yeah. Dito. Pero. Cash on the ground. Papa ko UAV. Friendly UAV overhead. Marking rendezvous here. Mark out. I'm going. Talan to nandito. Gusto yung pera mo? Ah, may pera na pala. Ang bibiliin natin? UAV? Animatronic moving. Ano pa? UAV to. Push ko tong dalawa dito. Copy. Moving up. May bumabara na sa akin. UAV overhead. Record ko. Pataas siguro. Yung armor pala. Enemy UAV overhead. Extra. May UAV to. Taas kayo. Request recon Hindi flyover. ka na pala. UAV entering the AO. Pataas Siya na, oh. Baka sa taas. Sa building. Dito nga. Dito sa baba. Oh, sa taas. Sa baba. Meron dito Sa sa baba. akin. Copy. We're in safe zone. Watch for enemy. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Habang ako dito sa hagdanan. Marking armor. Sa baba sila. Oo, dito lahat. Ayun, may nag-rappel, men. Setting charge. Rappel. May nag-rappel. Paakyat ata. Umakyat ng hagdanan.
Hindi men Dito sa na, tali, sa dito tali. na. Meron ako na. Meron din sa gun. Nakahag din. Bakit? Trigger. Kaya yung isa. Mag-iwas muna ako. Tara, patay natin. Dalawa pa yan ah. Tatlo kanina eh. Yung tatlo. Uy, dito. Ayop. Dalawa nag-aabang. Contract failed. Let's sharpen up. Inaabangan ka nila magsisik. Enemy UAV overhead. Wala. Saan ko makyat dito? Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Dalawa pa. Your teammate got a proper sorting. Wow. Nasa taas yun. Walang... Target identified. Slot the bastard. Doon pa rin sila nakaabang puta. Bounty pa. Put lang ako dito sa ano. Moving. Yan yung bounty. Sayang, pupush ko pa naman. Wala na. Sa taas mo? Diyan o. Hindi makita. Bomba tol. Bakit lang? Sige, pakyat ako. Nice. Diyan na. Pakyat. Ito. Tatlo. Tatlo? Sila na isa. Kung may bomba yun tol, sabugin lahat. Kaya nga eh. Ginamba na Heading yan. your way. Tatlo na sila. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Gas is inbound. Marking new safe Taon pa zone. naman. Be advised, your teammate got their ass kicked. Go on, ghost call. Checking in on care package. You're all that's left. Get it done. Enemy helo. Diyan hindi pa. Ay, meron. You know, isa lang. Isang loadout lang. May footstep. Meron na. May truck. Oh, full stop. Meron. Oh. Dalawang loadout. Nandito lang. Diyan lang oh. Sa loadout ata. Bounty target is down. Well done. Lolo, alot pre. Hello. Ay, na yung ano, yung RAM 7 token. Malapitan dyan. Gialuge. Survive. Pay attention, you'll be out there soon. Get yourself sorted. You win this fight and
return to the front line. But if you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. What? Alam niya. Kita pala ako. The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. Sige, Lods. GG na, Lods. Sige, Lods. Bukas ulit. Lods. GG, Lods. GG. Good game, good game. GG.